nag-audition kami ng PBB dito sa may Seryoso. sa ABS. Pero imagine mo, sumayaw sa iyo ako doon. Eh. Paano? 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 <laughs> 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 Biglang may magandang offer sa akin na tumawag yung ABS through Nanay Jobert na sinabi na kinukuha ka ng Your Face Sounds Familiar. Doon na. Doon kita na -ko. Diba sabi ko, uy, kaya ko ba yun? Um, nag-know ako. Nagnowa nag ako kasi mapapahiya ako eh. Hindi ako nang eh. Ang dami kong babae oh. noon. Pero, pero one, ngayon, one woman man. Kata ba? Ay, legit yan. Oo. Oh. <laughs> <laughs> alam ni alam ni Lord yan. Alam ni Lord oh, yan. Mails ko, hindi ata ako na walang <laughs> yan. <laughs> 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 Iba, world class. Wow! Ah. Ah. Cut! <laughs> Medyo lang daw ka! Grabe no! Hindi ko yung binayar! Yeah! Again, um, welcome to our first episode. This is MML The Podcast. Yum. At um, we're really excited kung anong mga makikita namin, maririnig, mapag-uusapan. Actually, itong uh, podcast na to, uh, matagal ko na siyang trip gawin. Hindi ko alam kung... Ito talaga yung moment na hinihintay namin. Pwedeng yes, pwedeng hindi. Walang nakakaalam. Basta ako, ang inyong uh, makakasama ngayon, ako si Michael Pangilinan. And you can also call me Kel. At uh, sa lahat ng mga kaibigan ko dyan, sa lahat ng mga nag-aabang, sa lahat ng mga fans, sa lahat ng supporters na nagsasabi na kailan, kailan, kailan. I think this is the right time to say, eto na yun. Yon. So welcome everybody! Woo. Andito yung team natin. Andito tayo sa MML Studio. Woo. And welcome! Let's go, let's go, let's go. Yon. <laughs> Hello sa inyo lahat sa mga nanonood. Ako pala si Coach Paul. Pero siguro bago tayo mag-start sa ating mga tanungan, marami tayong mga tanong dito. <laughs> um simulan natin sa ano bang inspiration mo bakit bakit gusto mo magkaroon ng MML The Podcast? Um I think pinaka mabilis na sagot ko dyan, yung sobrang tagal na talaga nitong, ano na to, idea na magkaroon ng podcast. Um, lahat tayo may sarili may sari-sarili tayong genius sa utak natin. Meron tayong sari-sariling kaalaman, uh, experiences, meron tayong mga childhood memories na pinag-uusapan na uh, hindi mawawala sa atin yung kahit anong gusto mong kalimutan nandyan siya. Mmm. Marami akong natutunan sa life na pwede kong masabi na 'yung mali, binago mo para maging tama, 'yung mga masama, tinanggal mo para maging mabuti. So, yun yung mga gusto kong pag-usapan. Uh, gusto kong malaman ninyo kung sino ba ako. Kung ano yung purpose ko dito sa life na to, sa journey na to. Kasi isang beses lang tayo mabubuhay. At uh, Um, sana bigyan natin naman sa magandang experience yung life natin, pasayahin natin yung life natin. It's really you versus you and na uh, sobrang mapalad ako dahil nandito yung team na kasama ko ngayon sa behind these cameras na nakikita ninyo. Hindi ko to, ako masabi ko, hindi ko to kaya kung ako lang magisa masyadong mahirap yung gusto kong gawin. Kaya siya pero sobrang hirap na pagdadaanan. Pero once na meron kang mga tao na niniwala dun sa vision mo na gusto mong pakita, uh, mas dumadali siya. Ito, mm -hmm. kaya ako ito nagawa. Gusto kong tumulong kahit na ano pang way. Yun. Physically, mentally, spiritually, kahit financially, kung anong may li. Pwede, na, <laughs> pwede natin itulong, di ba? Di ba? Kung iisipin mo, ang dami naman pwedeng gumawa talaga nito. But I think, yung, yung ako, yung purpose ko talaga, kaya ako ito naisip, kaya kayo yung natawagan ko na paka pwede kayo, may concept akong ganito na uh, ganyan, tutulungan na, magkukwentuhan lang tayo, everything, walang, alam, hindi po ito scripted, wala kaming script, may mga bullet points lang mm. amin. kami, alam ko yung mga ibang ganyan na professional podcaster or mm. whatever, host, Meron kayong mga 'di ba? Meron kayong script kung gusto niyo, meron din kayong bullet points kung gusto niyo. Mm -hmm. But the main purpose of the MML the podcast is ma-experience ma natin yung kwento nila, yeah. na maipasok natin yung sarili natin dun sa kwento nila mm -hmm. na kasi marami akong friends na ano eh, maraming may magagandang kwento. Mm -hmm. So pag narinig yung kwento nila, may learning sa kung makukuha at the same time kung pwede ko silang masabihan ng mga bagay-bagay na Oh, pinagdaanan ko rin 'yan, 'di ba? Mm. Oy, ano ah, uh, nung bata ako, ganyan din ako, o, talaga paano mo na paano mo nakuhop 'yan? Paano mo na ano 'yun? 'Yun, 'yung 'yung experience na makikita natin, kinakapture lang talaga natin. Eto, kwentuhan lang talaga 'to, mm. na-capture lang and ano kami, nag ano kami parang nagbibigay kami ng story sa inyo na baka baka sakaling may kagayan ninyo yeah. na may pinagdaanan ko, 'yung pinagdaanan namin. Tapos bigla na lang Maiyak ka, di ba? Mag magising ka sa buhay. <laughs> mm -hmm. oh, napanood ko yung podcast nila. Mm -hmm. Nabago ang buhay ko. Mm -hmm. Di ba? Hindi ako pogi dati, pero pogi na ako ngayon. Grabe. Si Lloyd. no? Marami tayong mga tatanungin dito, mga friends natin. Actually, hindi ko naman sila talaga. Ang sinasabi ko sa kanila lagi, walang boss. Ang boss natin, ang uh, ano lang ating ama na nasa taas na laging hmm. nakagabay sa atin. Sa trabaho, eto pwede ko na tong i-share sa inyo. Sa trabaho ko pa nagwo-work. Dapat 100% talaga ibigay mo. Mm. Hindi yung porke ka kita. Pwede ka ng pumetics. Mm -hmm. Hindi ikaw pa rin 'yun eh. Ikaw mm. pa rin. Yun. So pag binigay mo yung 100% mo, tas wala, nas naiisip mo lang na parang, "Uy, ayos tong trabaho na to ah. Hindi siya hindi siya pakiramdam trabaho kasi eto gusto niyo naman yung ginagawa di diba? Gusto mm -hmm. niyo yung ginagawa mm -hmm. niyo Gusto ko rin itong ginagawa mm -hmm. ko. Tapos hindi ako, ayoko ma-feel ninyo na parang sakal. Na parang, ay, mm -hmm. ganda mo yung camera sa akin. Sa akin may mm -hmm. yan. No? Hindi, mm -hmm. hindi talaga. Mm -hmm. The, yung, yung pinakamagandang ma makukuha ko dito is, sabi ko nga sa inyo umuna pa lang, may genius kayo sa utak. Gusto ko i-share nyo sa akin para mag- Lumipad pa yung pagkatao ko. Uh -huh. Yung alam mo yun, yung dati hindi ko alam yan dahil ganyan pala sa sounds ngayon. Tinuruan mo ko, marami ako nakita. Uh -huh. Meron akong idea na sarili kong style. Uh -huh. Hindi ko naman totally gagayahin yung paano mo yung di record, paano uh -huh. mo yung, diba? Pero may matututunan ako for sure. Uh -huh. Tayo pa lang to. Wala pang ibang tao na may ibang frequency, may ibang energy, diba? Na pag kinausap nila tayo, wala na. Bigla na magbabago yung, uy, di ko naririnig dati to. Di ba? May mga tao palang ganito talaga mm. na nagdaan kayo sa ganito. Kung ako yun, baka hindi ko siya kaya. May mga ganong kang learnings. So, ayun. Kaya ako talaga siya naisip para don sa, sa atin. Para mm. sa atin talaga. Hindi lang siya para sa akin na kailangan maging pinaka Joe Rogan ako ng Pilipinas. Hindi. <laughs> hindi. Hindi talaga. Mm. Kailangan meron silang marinig sa akin na yung hindi tama. Tatama ako. Kasi kahit saan field, hmm. pag mali yung ginagawa mo, meron akong masasabi sa'yo kasi hindi tama yung ginagawa mo. Hmm. Hindi fair yung paglaban mo sa life. Pag hindi fair, doon lang ako selta Pag maganda rin naman yung ginagawa mo, ang gagawin ko lang din naman sa'yo, papalakpaan lang din kita, susuportahan lang din kita na sana magaya ko yan, sana makuha ko yan. Maraming may podcast, guys. Maraming may idea nito. Tatlo lang yung tao. Merong nag-iisip na gusto nila tong gawin. Mm -hmm. Meron na gagawin na nila, which mm -hmm. is tayo yun, na ito na this is our pilot episode yeah. and I'm so thankful na nandito tayo lahat. At yung iba, yung pangatlo, ando na sila. Ang dami na nilang yeah. episodes. So hindi mo pwedeng sabihin na it's too late for me to start. It's too late for me, wala na akong chance, wala na hindi kahit ba 65 ka na tapos merong talagang sinasabi si Lord sa utak mo na kailangan mong sabihin 'yan sa mundo mm -hmm. pag hindi mo talaga siya inilabas hindi naman nga magagalit din si Lord eh. Mm -hmm. pero may regret ka lang pag mm -hmm. nandun ka na sa 'di ba imagine mo na sa kama ka na hindi ka na makagalaw mm -hmm. tapos sana nagpa podcast ako ng 65 ako eh oh. 'di ba mm -hmm. ikaw yon diba, kawawa ka mm -hmm. so Ayun, self-improvement. Itong makikita nyo dito, self-improvement. Um, uh, yun nga, lahat ng mili na pwede namin itulong <laughs> sa inyo, pwede mm. natin gawin yun kasi lahat may paraan. Yeah. Kagaya nito, idea ko lang to na gusto kong mag-podcast, feeling ko may maririnig silang maganda sa akin. Tapos, uh, sino yung sino yung kailangan kong kausapin. So, andito maganda ngayon yan. sila. Andito mm. yung team ngayon na I would say this is hindi siya workmates, eh. this is family for me. Yan. Sobrang ang ganda lang nung ano nung vibe namin. Kaya mahirap mahirap 'yun 'yung hindi mo kakilala 'yung kasama mo. Mahirap 'yun kasi medyo may kapaan moments eh. Mm -hmm. Pero sobrang blessed tayo kasi pinagsama-sama tayo ng same goal. Gusto nyo rin naman nga 'yang ginagawan niyo mm -hmm. kaya siguro talaga binigay kay ni Lord sa akin na kayo 'yung ayan, nandyan ngayon na kumukuha sa akin, mm -hmm. 'di ba? Yeah. Ayun, basta ano, lahat dito positive lang. Bawal dito ah, negative. Pag oh. negative ka dito, ah, ayusin ko 'yan. Pag nagalit ka sa akin, magsuntuan na. Hindi joke lang. Ne, gets mo? Ah. Ah, gets yon, gets ah. abot, abot, abot ah. 'yon. Oh, pati agree ako na ano na family talaga tayo, no? Kasi Nung una, syempre tama, sabi mo, kapaan muna. Pero hindi eh, nung umpisa pa lang, gaspangan na kagal Di ba? Pero ang question ko pala sa'yo, why now? Bakit, ba't oh. ang dami mo, alam ko matagal mo na tong plano nice, eh. Nice, Bakit nice. ngayon? Ba't ngayon mo ginawa? May triggers di, ba? Eh, di, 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 di ba tayo, meron tayong sinasabi. Nangyari na ba sa inyo yung may problema kayo ngayon, tapos wala kayong solusyon, tapos bukas nung mangyayari na yung problema nyo, biglang may solusyon. Mm. Yung akala mo wala ng pag-asa, pero biglang hindi ka pa rin pinabayaan ni Lord, bigla pa rin may, may solusyon. Yeah. I think ganun lang din yung nangyayari sa akin ngayon na Yes, pwede ko siyang gawin before. Marami naman akong camera before. Marami mm -hmm. naman akong friends. But I think, hindi pumasok sa akin yung willpower na parang, di ba nangyari na sa inyo yung parang may gusto talaga kayong gawin. Tapos alam nyo lang na kailangan nyo lang siyang gawin. Yeah. And mm. yun, naisip ko talaga yun nung nag-gym ako, direct Tumawag ako sa sa'yo mm. na, Direk, antagal ko na to. Lagi ko yan sinasabi, <laughs> di ba? Antagal ko na tong gustong gawin. Mm. Nung nasa studio yeah. tayo, uh -oh. four years ago, sabi yeah. mo nga ang galing niyo sa memory. <laughs> four years ago daw pala yun, na sinabi ko na sa kanila na gusto kong mag-podcast. Hindi na naman natuloy kasi nga, di ba lagi ko sinasabi yan sa'yo na, I think meron talagang gusto marinig yung tao sa akin na sa akin lang maririnig eh. Pumasok lang sa akin talaga yung, kunyari, nung first time mo mag-gym, nung first time mo mag-gym, di ba nasabi mo na, bakit ko to gagawin? Wala. Pero pumunta ka pa rin. Mm -hmm. Hindi mo rin alam kung bakit ka nasa gym pero pinuntahan mo siya. Kasi na-feel mo siya, na gusto mo siyang gawin. Mm -hmm. Ganun lang din to. Kahit na wala kang set design, kung kailangan mo siyang gawin, na na-feel mo. Mm -hmm. Tapos ang, kaila ang meron ka lang, dalawang cellphone, gagawin mo siya eh. Yeah. Dati naman, kung feeling mo mas kaya mo siyang gawin, eh hindi mo ginawa. Hindi mo na rin pwedeng i-regret yung sarili mo na parang kung dati to, baka ano na ako ngayon. Hindi, mm. hindi mo talaga siya pwedeng ipilit. Kaya kung tanong mo sa akin, why now? Ito yung moment na hindi ko rin alam bakit kayo yung kasama ko. Pero nagpapasalamat ako kayo yung kasama ko. Kaya siya ngayon natuloy. Pwedeng iba kasi talaga yung kasama ko eh, di ba? Mm. Marami namang nagka-camera eh. Yeah, totoo. Maraming nag sa sounds. Lalo na sa industry mo. Diba? <laughs> yeah. Marami pero eto pa marami ring dalawa yung klase na tao pag sinabi mo sa kanila yung gusto mong gawin yung isa walang pakialam yung isa naman silently gusto kanyang hindi magsaksi, gusto niyang ha, singer kay hindi ka pwedeng mag ganyan mm. hindi mm -hmm. hindi ko naman tinanggal yung singing eh. yeah nagdagdag pa nga ako ng yeah. something yeah para makilala nyo kung sino talaga ako, bukod dun sa napapanood nyo sa stage, yeah. yung pag-perform exactly. ko, yung mga bagay-bagay na hindi, na kinukwento ko sa mga, to, sa mga, kaysa inyo, yung mm. mga tropa ko, ba diba? mm. Kinukwento ko to, hindi lang natin nailalabas. So basically, nilagyan lang namin ng camera. Exactly. Diba, nilagyan namin ng camera, nilagyan mm. namin ng sounds. Mm. Nagkulitan kami dito. <laughs> mm kung gusto niyo thank you kung hindi mm. naman thank you basta ang goal natin sana makatulong tayo hindi ko rin alam ayo ako mga mm. ako na tutulungan natin isang pamilyang pamilya hindi <laughs> ano lang hirap na kung, doon <laughs> kung hanggang saan lang yung kaya na ibinibigay sa atin kasi may family tayong sarili exactly so mm. unahin natin yung family and of course ourselves mm. kailangan nating pagandahin yung sarili natin para makatulong tayo ng ano ng mas higit doon sa pwede nating may yung kumbaga yung sobra sa atin Pwede mo na lang siyang diba, Ilabas. Para makatulong ka pa rin sa iba kasi pag namatay ka ta si iyak sila sa iyo. Tas di mo na sila kilala kung bakit sila umiiyak. Tas sabihin ng pamilya na yon nung araw po kasi tinulungan ako niyan. Mm. Ng hindi mo na mm. rin sila kilala, mm. Diba? ba? Yeah. Yun yung goal ko bilang mm -hmm. parang Kobe. 'Pag yeah. namatay siya, dami exactly. namang hindi yeah. ka kilala sa kanya personally, ah. Mm. Pero umiiyak nakita niyo ba yun sa Facebook naman namatay si Kobe, iyak ko. Oh. Kasi yeah. yung Legacy, tsaka yung impact Yan. na nabigay niya. So sa atin, hindi man to tumagos sa international, sa sampung man siya, yung sampu na yun, nagmamatter yun eh. Yeah. Kaysa wala. Exactly. Kaysa wala ang ginawa. Tapos sasabihin mo, dapat ginawa ko talaga yun. Dapat. Eh kung yeah. ginagawa mo na ngayon, bahala na kung anong mangyari. Maiiba mm. agad. Hmm, di ko alam kung saan to, pero bahala na. Oh. Bahala na talaga. Mm. Di ko rin alam, pero na, naramdaman ko eh, parang gusto ko mag-gym, mag-gym ako. <laughs> okay. Diba? Gagawin ko siya. Mm. Okay, ko kayo. Ganun. Okay. Sige, yung, yung kinento mo sa amin yung vision mo about this, you were very specific with your vision eh. And yun din yung reason kung bakit we all signed up. Um, committed. Oh, Kasi clear eh, clear. Ang sinabi mo, it, you wanted to be conversational, uh, you want uh, na magkaroon ng platform na makatulong tayo sa ibang mm -hmm. taon, mm -hmm. sa lahat ng li. Yeah. And um syempre you want to also provide platform for people na nagki-create and speaking ng something new. Yeah. yeah. And speaking of creation no, magpunta na tayo doon sa what you have created. 'Di ba? So kami ako hindi ko to sinasabi dahil ka kasama kita. Alam to ng mga kaibigan ko, mm. alam to ng wife ko. You're you're one of my favorite singers. And um, sabi ko, gusto ko malaman kung magkakaroon ako ng opportunity tapos matatanong nga kita. Mm -hmm. Siguro gusto rin malaman ng mga people na nanonood, paano ka ba nag-start sa singing, bro? Magaling ka na ba kaagad manta Okay. Yung totoo, ha? Oo. Uh... <laughs> Basta ang, ang i-sure ko lang sa inyo dito, hindi kami magsisinungaling dito. Mm. Isasabihin namin yung nasa puso talaga. Kasi kung ayaw nyo naman, wala naman din kami dapat pakialam dun eh. <laughs> <laughs> ne, reality lang talaga. Kasi kung magkaroon ako ng pakialam na ayaw mo sa akin, mm. para saan sa akin mm. yun? Anong mm. concept na makukuha ko dun? Yeah. Na ayaw niya sa akin. <laughs> ano yun? Or... Diba? Mm. Hindi yun. Ang pagiging lalaki, kailangan ano ka lang nagpo-provide ka. I'm providing for you guys. This is the content na I think pwede ko siyang sarilihin pero gusto ko siyang i-share sa inyo kasi hindi ko rin alam sino pwedeng makarinig na ganun pala siya nag-start. Kaya ko rin, 'di Anyway, back to your question na paano ako nag-start. Nung bata pa, I think eight years old ako. Ang una kong kinanta, nasa church ako. nag nag ako, nag-nag nung sa church. Tapos eight years old tapos na yung rehearsal namin sa Kuwait. Pumunta ako sa gitna ng stage, yung sa nag homily di ba? Yeah, uh -huh. sa gitna. Kinuha ko yung mic, kumanta ako ng "Namaibigaw ko sa iyo" kanu ko pag ay tunay <laughs> pero pero rap, di ba? So nagulat ngayon yung mga tao doon, nagulat yung mga kasamahan ko. Sinabi nila ngayon sa parents ko, sinabi nila na parang oh, yung anak mo uh, may may boses, parang ganyan. May talent or whatever. Ah, okay. Paano nila sinabi? So meron ka ng talent noon pa? nung 8 years old, nakita nila ako na parang, ayan, kumakanta nga, ganyan, ganyan. Hmm. Eh sikat na sikat yung stupid love noon. O. Oh. Diba? Mga panahon ganyan. <laughs> Salbakuta. Okay. Sila lang ang rapper noon talaga na pwede mo sabihin. na. Hmm. Marami pa rin sila. Curse One. Eh, marami sila. Hmm. um, Noon, ang ginawa ng daddy ko, yung daddy ko kasi, frustrated singer siya. Oh. Sabi niya, kung hindi siya Uh, kung hindi siya pinigilan ng lolo kong Kasi dati raw ang tingin ng mga sinuunang tao. Hindi, sinuunang tao. Ang <laughs> <laughs> tandaan, mga na, natin autists, na. Mga tandaan odists, na natin. Yung mga oldies, yung mga paniniwala nila, hmm. walang pera sa music. Hmm. ba diba? Lagi uh -huh. naman. So, hindi tinuloy ng dad ko. Pero kumakanta talaga siya. Sabi nga niya okay. kung, kung tinuloy ko to para akong mga Ariel Rivera, mga Gary V. kasabay. Okay. So... Good. Okay, kung gano'n. Kasi siya naman yun. Mm. Gusto niya yun. So, mm. niniwala ko si tatay ko yun. Hindi eh. naman siya magsisinungaling <laughs> uh -huh. sa akin. Diba? Hanggang sa naging hobby namin na kumain sa mga Jerry's Grill, Danny's Grill, kung saan may banda. Oh, okay. Tapos, babayaran ng mm -hmm. daddy ko yung banda. Let's say, bibigyan niya 200 pesos. Tapos, magre-request na baka pwedeng kumanta yung anak ko. Seriously? So, from there, doon ako nag-start na parang nag-perform ako sa ibang tao na hindi ko kilala. Tapos, bata pa ako nang. Tapos, bibigyan lang nila ako ng Uh, ayun, pagkain. Kung anong gusto ko. Eight years old pa rin to. Hindi. Hindi ano na, na to? Uh, nung siguro mga ten na to. Mga, okay. Ano na to? Nung, na nung, narinig naman nila na parang meron akong yung sa salbakutan hmm. ano nagrap ako, dun pa lang nila na gets na siguro nag-isip sila paano ko to i-mold, imo parang okay. ganyan. Paano ko siya i-develop. Ide hmm. So siguro dun sa 8 to 10, eh, makulit lang kasi ako nun eh. Uh, Marami akong story ng daddy ko na sinasama ko niya sa pagluloko niya nung araw. Uh, Pero yun, yun, araw yun yun. yung araw Ewan yun. Yung araw ko. Pero yung araw yun. Ngayon, Bagabi ngayon, na. mabait Bagabi ka. Na. Mabait ka ngayon. Mabait ka ngayon. Huli ka di. Oh. <laughs> <laughs> Tatay ata ako uh, dito. Anyway, <laughs> yun yun. Tapos hanggang sa, siya din naman yung tumulong na gano'n. Tapos yun, sinuportahan na ako ng uh, family ko, ng kuya ko, uh, ng uh, mami ko, ganyan. Tapos yun, Uh, pinapakanta nila ako kung saan saan. Bibigyan nila ako ng 100. Eh, dati nagdo lang. Dota boy nga ako. So, masaya na ako noon. Oh, Papakantahin ako. meron ako 100. <laughs> eh, uh -huh. ano yun? Mga 10 hours, 100 pesos. Okay na okay sa'kin yun. Yung bahay kasi namin, pagbaba mo, computer shop na. So, uh -huh. doon. Hanggang sa tambay ako talaga before. As in, hindi ko naman sinasabi. Walang, walang hate sa tambay. Okay yeah. yan. Basta, kailangan mo lang maisip habang mas bata ka na parang hindi pala forever tambay. Mm. Hindi dapat laging walang ginagawa. Ang hirap nun ah, Wala kang ginagawa. Pero pwede kang magpahinga. Hindi yun mm. dapat, nalaman mo na kailangan pala mag-grind, grind ka 24-7. Mm. Hindi ka na, mali din yun. So, balance lang lahat. Anyway, nung, yun nga, nung pinapakanta, pinapakanta ako doon, mm. uh, nag-start ako na, umakanta kong kani-kanino, ganyan-ganyan. Nakita namin ngayon to, si mga 15 years old ako, nakita namin si Manny Valera sa ABS-CBN hallway. Ba't ganun doon? Um, nagbabakasakali kami. Oh, okay. Na baka may makakita nga sa akin, may makita okay. kaming ganun, na pwede naming lapitan, na pwede mm -hmm. naming sabihin na, sino yung anak ko? <laughs> oh. <laughs> Ang mga nanay, ganun, diba? Parang, well, meron ako anak dito. <laughs> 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 meron ako anak dito, marunong siya kumanta, baka gusto ko marinig. Ganyan, ganyan, ganyan. Hanggang sa mga na-experience rin namin ng kuya ko, nag-audition kami ng PBB dito sa may Seryoso. sa ABS, hindi kami nakuha. Tapos ayaw sumuko ng kuya ko. Sabi ng kuya ko, Pun lilipat tayo ng Bacolod. So nag-book siya ng Bacolod, lumipad kami ng Bacolod, nag-audition kami ng PBB sa Bacolod. Same audition Oh. Okay, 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 okay. Tapos, pagdating namin ng Bacolod, eto matindi, pagdating namin doon, yung mga taga-Manila palang nagpapa-audition, nasa Bacolod din. Eh, namukaan ako. Di ba nag-audition ka na sa ano, Manila? Bawal na daw. So, ako naman nalungkot. Lalo yung kuya ko, parang sabi, huwag ka malungkot. Crush ka nun. Naalala ka eh. <laughs> Nakilala ako eh. Oh. No? sabi, huwag ka malungkot. Ang nauwi, nauwi na lang kami. Nagbakasyon kami ngayon. Nagbanding kami. Pumunta kami sa Bacolod. Somewhere in Bacolod na parang canyoneering vibe. So, nag ano ano nag ganyan. Yun na, nag, hmm. nag na lang. Nag-banding na lang kami. And then, balik tayo doon sa ABS-CBN nung no, nakita namin si Manny Valera. Doon na, na... Kasi nga, manager siya ni Maricel Soriano eh. So mm -hmm. parang sabi namin, Mah, dito na tayo si Sikat, <laughs> Nakita mm -hmm. tayo eh. Pinapunta ako sa DMV... Uh, sa management nila, sa office nila. Pina-audition ako doon. question dun. sorry. Narinig ka kumanta ni Manny Valera? Hindi, sinabi lang na pumunta ako doon. Nung no, nakita, sinabi na singer-singer. O sige, mag-audition. Buti, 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 buti. Oh, oh, buti pinaniwalaan. Kasi wala namang mawawala eh. Sa bagay. Diba? Hmm. Tsaka naghahanap siya ng talents eh. O oh, yun, makinig kayo kasi guys. Kasi Manny Valera siya eh. ba? Diba? So, pag Manny Valera ka, lalapitan ka talaga ng talents. Kasi manager okay, eh. Okay, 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 okay. So, nung kami nagbakasakali, siguro pang 100 na siguro ko nagbakasakali gets, sa kanya. Gets, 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 gets. Pagpunta ko doon, pina-audition ako, pina-acting ako, pina-sayaw ako, pina-kanta ako. Pero nagustuhan talaga ako doon sa sa kanta. Kasi mm -hmm. yun naman talaga yun. Yeah. Pero imagine mo sumayo so yung dun yun. Paano? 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 Tapos <laughs> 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 so, uh, nag-acting ako talaga na may pa-iyak-iyak pa. Ganyan, ganyan. ganyan. <laughs> alms, alms. <laughs> Masa ganun. And then, um, doon na nag-start. Pina-audition. Ang ginawa naman niya, 10 years ako nakakontrakt sa kanya. 10 years. So, nun nga, nung sinabi na 10 years yung contract, parang sabi ko, masisikat na tayo dito, halaga tayo ng 10 years. Eto na ngayon, wala akong bad blood with uh, with direct money. I, I respect you mm -hmm. po. Uh, after a year, lumipas yung isang taon, ni kanta sa patay, wala akong gig. So, nag-isip ako ngayon na parang sayang yung time. Mm -hmm. Kailangan kong kumilos ng sarili din naming style na feeling ko, bakit puro ako gosy, ano man tawag? Yung mga go -see, go see yung para sa commercial-commercial, di ba? Pupunta mm, sa Makati, extra, mag extra. ka, extra, ganyan. Mm Hindi -hmm. naman nga ako gano'n singer nga eh. So, nagpaalam kami sa kanya na sa Maxes to, sa Roses, nag, nagpag-usap kami sa kanya. Ilan taon ka na Mga 16 siguro. Okay. Mga 15, 16. Audition yun ng X Factor Philippines. Mm -hmm. Sabi ko sa kanya, gusto kong mag-audition. So, gumawa naman siya ng paraan pina-audition niya ako sa X Factor. Ang una kong kinanta nun yung It's late in the evening. Wonderful tonight. Mm -hmm. Tapos nagulat ngayon sila. Gary V sila. Ganyan yung, yung mga nagpapa-audition. Parang, ba. May ano to ah kasi yung dating hmm. ko daw parang chick boy parang hmm. malakasaw babae. Pero ba, hindi ito. totoo Pero hindi totoo kang kan chick boy, 'di ba? Usapan 'yon eh. Oh. <laughs> so kailangan oh. magmukha kang maangas. Oh. 'Di ba? Ang dami kong babae noon. Oh. Pero per per one ngayon, one woman man, 'di ba? Oh. Ay, legit yan. Oh. <laughs> alam, ni, alam ni Lord yan. Alam ni Lord oh, yan. Oh, hindi oh, ka man. pwede, magsin pwede magsinungaling. Pwede ako magsinungaling sa inyo pero oh, hindi man. ako pwede magsinungaling kay eh, oh, Lord. Oh, okay, ah, nga. Okay, nga. Mabait okay. ako. <laughs> hindi na ha. mabait na. Kayo ba yun? <laughs> mabait ako. Yan. Okay, pero okay. marami rin ako naging kasalanan. <laughs> At pinaghingi ko oh. na ng patawad yeah. yun. <laughs> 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 diba? Anyway, nag-recognition. Ito na ngayon. Nakilala ko si... Si Jobert Socal dito. Okay. Yung former manager ko. Mm -hmm. um, nanalo ka ba dun? Hindi. Uh, parang last two kami, ang nanalo si Keddy Bon. Ah, Keddy Bon. Yung basta isa dun sa contestant dun. Um, basta ganun. Anyway, mm -hmm. well, ano yun? Uh, experience ko yun. And I'm so happy na na-experience ko yun. And proud ako sa sarili ko na parang, di ba, nangyari sa buhay ko yun. Kasi maraming gustong may ganun, pero sa akin siya nangyari. So thank mm -hmm. you God Lord. Anyway, nakilala ko nga si Jobert Socal dito, si nanay Jobert Socal dito. Um, Pina-audition naman niya ako. Uh, prior to that audition pala, nag-audition na ako sa Walang Tulugan kay, kay Tatay Germs, yeah. kay Kuya Germs. Dalawang beses ako nag-audition sa kanya, hindi niya ako pinansin, hindi niya ako kinuha. Wala, as in, sa dami niya sigurong talent, hindi niya na ako napansin. Pero nag-audition, kumanta ako sa harap niya, hindi niya ako kinuha. May radyo si Nanay Jobert eh, DZMM. Mm -hmm. Radyo, tele-radyo. Eh pwedeng kumanta doon. So kumanta ako ng ano, Dance With My Father again. Okay. In, ay, um, uh, back when I was a child, mm -hmm. before life removed all the, nakaya mm -hmm. ko, napanood, sakto nanonood si Tatay Germs noon. Uh, Rest in peace sa ating tatay. Mm -hmm. um, nanonood siya noon, tinawagan niya ngayon habang naka-live kami sa radyo oh, na parang, okay. Chobert, sino yung kumanta ngayon dyan sa radyo mo? Mm -hmm. Ah, ito po, bago kong talent to. Ganyan, ganyan, mm -hmm. ganyan, ganyan. Actually, hindi pa niya ako talent. Palipat pa lang ako sa kanya. Kasi nga, pa umaalis pa lang ako kay Direct Manny. Okay. Para lang wala ayong gulo na parang oh. nagkasulutan. Hindi talaga oh. nagkasulutan. Mm -hmm. Ano lang, lumipat lang ako talaga kasi mm -hmm. may nakita rin siya sa akin na parang, uy, may boses to ah. Tapos pwede raw niya akong tulungan. Siyempre, ako trying naman ako as a newbie, trying, trying. Hindi naman agad eto na yun na nakikita ngayon, di ba? So, nung pinakanta ako. Sabi, oh, sige, pumunta ka sa walang tulugan, mag-audition ka dito. Okay, fast forward, nag-audition ako Kinanta ko in dance with my father. Ba? Pasok na raw ako, regular, semi-regular na raw ako sa walang tulugan. Mm. So, naging walang tulugan boy ako for mga three years. Siguro. Anong, anong year to? Papa, hindi ko na, may, hindi ko na yeah. maalala yan eh. Pero nung mga, basta makikita nyo naman sa YouTube yan, search mm. Pangilinan, walang tulugan. Doon ko nailabas ilabas yung iba kong talents pa. Which is, RNB pala ako. Hindi oh, pala okay. ako balad. Okay. Hanggang sa nakilala ko si Jano Gibbs. Kasi eh, GMA eh, di mm. Nakilala ko si JR. Yan mga influence ko talaga oh, sa local. Okay. Kasi dati, ang RNB sa akin, Jano Gibbs lang eh. Mm -hmm. Yung, Ko, nayataang. Mm. Pag gumanta siya, uy, ang sarap no So, ginaya <laughs> ko. Tapos, one time, na panood ko si JR na nag-guess nag siya sa CIS mm -hmm. uh, show ng GMA. Doon kumanta siya ng mm, when we turn out the lights the mm. two of us alone together no mm. one else comes close ginaya mm. ko ngayon yun pagaya ko sa we are siguro ako talaga mm. pero na try ko mag rock na try ko mag ballad na try ko talaga? mag hip ganyan Hanggang saan na uwi ako sa R&B kasi mm. masarap siya, pusoan siya. Mm. And then from there, no after X Factor, yun na. Doon na nagsunod-sunod lahat. Noon punta ako sa Walang Tulugan. After Walang Tulugan, biglang may magandang offer sa akin na tumawag yung ABS through Nanay Jobert na sinabi na kinukuha ka ng Your Face Sounds Familiar. Doon na. Doon kita na panood. Diba sabi ko, uy, kaya ko ba yun? Um nagnawa ako. Ah, Nag-know ako kasi mapapahiya ako eh. Hindi ako nanggagaya eh. Hindi ko kayang gayahin. Ang kaya ko na gaya gayahin, Jano Gibbs. No? <laughs> okay. A little conversation. <laughs> yun lang, di ba? Uh, Pero wala okay. na. Ilang uh, season yun, di ba? Ilang episode yun kung 12. Di dapat 12 uh, na character gagayahin mo, di ba? So, hindi ko po kaya. Hanggang sa... Nung narinig nila yung Jano, siguro doon sila parang magte-trending siguro itong Jano na to. So, mm. matututunan naman niya yan. Kunin niyo na. Ganyan. Siguro ganun. Mm. Pag, uh, ewan ko, pumapasok lang ako. Naging beto mm. lang ako sa utak nila na parang ganun nangyari. Anyway, kinuha ko, audition. Doon gumanda yung ano, yung pagtingin ko sa showbiz na hindi naman pala parang ano lang. Alam mo yung parang chamba lahat, oo. Pero ako, masasabi ko yung chamba kapag mas nagwo-work ka mas malakas kang tsumamba. Na I, I get you. Mm. -mm. ba? Diba? Yeah, yeah. Kasi pag mm -mm. wala ka rin ginagawa tapos sasabihin mo umaasa ka lang sa tsamba. Mm -mm. Wala rin tsamba eh. Tama. Hindi Tama ka rin pa. swerte. Pero kung inilalagay mo yung sarili mo doon sa Sige, kahit na imagine ni ninoan ko 'yun. Pero biglang may nagtrending na yung ginaya ko si Sam Smith tsaka si Bro, solid yun. Napanood ko yun. Si John Legend. Ako parehas yun. Mm -hmm. Tapos inaaral ko talaga. Tinuturuan nila ako. Umuwi ako. May inaaral ko. <clears throat> doon na, na parang nag-start, nag-start. Ganyan, ganyan. Na uh, ginawan pa nila ako ng album noon ng Star Music kasi nga nagtapos na ako sa Your Face Sounds Familiar. No, so ano, first runner-up ako doon. Ang nalo doon si Denise. Oh, so, uh, tapos na yung so Your Face Sounds Familiar. Nagawa ko lahat yung task ko doon. Kinuha ko ng Star Music, gumawa kami na album, ang title, uh, ang single ko is Bakit Ba Ikaw, which yeah. is mm -hmm. 2015 ko siya kinanta. Kailan lang nauso internet yung Wish 1075. Mm -hmm. Kinanta ko siya five years um after nung 2015 oh yung release. Doon lang siya kinagat ng tao. So hindi mo talaga masasabi yung swerte na parang oh. Oh, may kanta Grabe. ako ng bakit ba ikaw? Tapos, di ba? Eh, kung hindi talaga siya sikat hindi siya. Pero kung kantahin mo siya ng isang beses dito sa lugar na to, bigla na lang siyang... Hindi ko rin alam ano nangyari, di ba? Biglang nag-hit. Tapos, kumanta ako doon ng One Last Cry. Si Morissette kumanta ng something there. Mm -hmm. Na hindi pa rin sikat yung ano. Hindi ko siya nasabing kami nagpasikat nung wish. Walang ganon. Kung baga, ah. it's just... Oh, it's just that... Isa ako sa mga nag-umpisa noon. Na, yeah. Until yeah. 2020, bro, ikaw yung top one na... Yeah. Yun yung sinasabi nila. Pero para sa akin, diba? Kasi iba na rin ngayon. Iba na. Oh, tapos, numbers, yun, numbers yun. tapos, oh, kung kahit naman oh, tingnan mo ngayon, kahit naman tingnan mo ngayon, bro. di mo mababago yung numbers doon. Yun. So, hindi ko yun iniisip na parang, oh, sikat, ganyan, ganyan, whatever. Hmm. Um, hindi pa rin doon natatapos. Yun yung life. Hindi natatapos doon. Gumawa ako ng, umalis ngayon ako dito sa manager ko, Jobert so dito. Hmm. Pero maayos ako nakiusap sa kanya na, na, alis hmm. po ako. Um, meron po akong gustong gawin meron akong nakikita sa internet na akala kasi nila TV lang noon eh. Mm. Yeah. na nakikita yung internet ganyan. Hanggang sa sinabi ko sa kanila na parang may gusto nga akong gawin, tapos parang hindi naman nagalit, parang alam mo yun. Siyempre nagtatampo siya bakit kaya lang umalis, ganyan. Eh nagpaalam ako na baka pwede natin itong gawin together, hindi mo nga, hmm. parang bawal, wag, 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 hmm. wag, wag. So ibig sabihin, hindi mo nakikita. Yeah. Pero hindi ako nagtanim ng sama ng love. it's just that gusto ko lang talaga itong gawin at kung sumamaman loob mo sa akin, sorry, mm -hmm. Pero tatry ko to. Yeah. Um may studio. Yeah. Oo. Sa Luzon. Yeah. Kumoment with... kumanta ako Kasama ko dito ang producer ko dati si Dan Martel uh, Tanyedo. Um gumawa siya ng kanta sa akin. Cover to Young Dumb and Broke. So you still thinking mm -hmm. of me. Na record. Nilipsing ko pa yon. Lip-sync yon. Lahat po oh. ng mga covers ko para lang alam ninyo let's be transparent here. Convers hmm. ano yun? Talent din yung pag lip sync eh. Mm. Exactly. Hmm. Ilang, meron akong take, parang 20 takes. Seryoso? Oh. Bago ko, bago ko pumayag na pwede na yan. Grabe. Hindi madali yung lip syncing. Pag, oh. Imagine hmm. mo, padulo ka na, sabay magkakamali. Sinusunto ko na yung... Nagkamali <laughs> <laughs> hmm. na naman. Oh, Di ba? Tapos sasabihin ko talaga, stop muna tayo. Stop muna tayo. Buisit hmm. na sa sarili ko kasi hindi madali. Kala nila madali nga yun eh. ba? Diba? Hindi rin chamba yun. Diba? Yung sinasabi nila mm. na cover ka lang. Diba? Tapos chamba. Hindi, hindi chamba yun. True. Mm. So, um, cover ako after three to four days or one week, let's say, nagkaroon ng one million views. First one million views ko yun sa sarili kong account, sarili kong gawa, sarili kong mm. style, sarili kong utak. Parang, uy, it's working. Kasi so, sige, damihan ko pa to kausapin ko ngayon hanggang sa nag-explore kami ni Dan, sino-sino. Ayan, si Raf kasama ko na yan, nag-shoot. Dati ako lang eh, tinry ko na may camera ako yung Sony, nilagay ko na yung static, nilagay ko dyan. Pupunta ka dun, titignan mo kung tama. Tapos pagpunta mo dun, di mo naman alam kung tama kasi walang oh, na, toto, ano toto, dito, toto. walang nakalagay dito, walang <laughs> nag... Di ba, para value. <laughs> oh, oh yeah. ah, Okay na to, okay na to. Oh, one-man team talaga. Oh, Spin Spinlay oh. lip-sync ulit. You're still thinking. Siyempre, kailangan uh -huh. may swag kahit na alam mong lip-sync siya. Pinoast, okay, okay, okay. Nagsunod-sunod na ngayon. Hanggang sa lumabas ngayon yung week na tinira yeah. naman ni Raiden Toribio. Or mm -hmm. Shout out to them, ha, Toribio family. Um, sabi ko, meron akong kantayan. Ginawa naman ni Ian Inigo yung sounds nun. Hanggang sa kinover ko nga. Akala nung iba, original song ko siya. Yung mga Gen Z. Uh -huh. Kasi hindi nila alam na S, S da SWV 'yun eh. Oh, yeah. So akala nila original ko, sikat na. Hindi naman sikat na sikat, pero alam mo 'yun. It, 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 came to, it, it came to a point, it came, Maka, ano? no, it came na to magsasabi. a point na hindi nga alam nung Gen Z pero nalaman nila, tapos nagustuhan nila. Hmm. So ibig sabihin, para for me, kailangan mo rin kasi ma-appreciate 'yung sarili mo na oh, shoot, sumikat 'yun ah. Hmm. 'Di ba? para sa kanila, hindi naman sa lahat, hindi international. Pag sabi mo kasi sikat, bahala kung paano sikat gusto mo, dalawang exactly. makinig sa'yo, sikat ka na, yeah. walang pakialam mo yung mundo. <laughs> diba? Sikat ako sa dalawa. Hindi ko sinabi sa tatlo. Diba? Anyway, dun na, dun ko na, ano na parang, ah, dami nangyari, puro show, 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 shows, nakapag-tour ako sa ibang bansa, nakapag-US tour ako, lahat ng mga bansa, Korea, Japan, lahat, uh, Asia, napuntahan ko, Through covers. Then, dun na um, uh, umikot yung life ko na parang okay, musician ako sa sarili kong paraan. Mm -hmm. Kasi, sinasabi lang musician ka kapag marami kang kantang original, marami kang mm -hmm. ganyan. No. At least, meron akong original. Mm -hmm. And props to sa mga walang original. Okay pa rin exactly. kung anong ginagawa niyo exactly. Try lang ng try. Yes. Tama yun sa akin, yes. after five years, sa da diba, yeah. nakilala. Exactly. Kung nakilala man. But anyway, ngayon, fast forward nga tayo sa today, eto mismo, eto, nagpo-podcast tayo. But at the same time, meron akong ginagawang album ngayon yeah. na consisting of 10 songs. Pero tuwing nag-uusap kami ng mga bumubuo ito, yung family ko, lagi kong sinasabi na, dapat dat, dapat ito yung dati ko pang ginagawa nung bata ako tapos gumagawa ako ng album hmm. na ganito ganyan. Hindi ko rin pwedeng sabihin na kung dati ko siya ginawa successful siya, 'di ba? Mm -hmm. Baka ngayon ko nga lang siya ginawa kasi ngayon yung binigay na time ni Lord na Day season. Oo, oh, yeah. na parang mararamdaman mo talaga 'yun eh, may season na lang life, 'di ba? Yeah. Kung masaya ka ngayon, hintayin mo lang din, huwag ka masyadong maging masaya kasi sure 'yan. <laughs> Oo. Oh, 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 sure. <laughs> sure. <laughs> Kahit bilyonaryo ka, Uh, totoo. Babagsak yan. Mm. At some point. Mm. Babagsak yan. Pero kung bumagsak ka man, continue mo lang ginagawa mo. Kasi darating uli yun. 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 So ngayon, I think yung nangyayari sa akin ngayon, na sinasabi nila na bakit parang, Sir, wala ka ng ano. Sabi lola Sir, wala ka ng ganyan. Yung, even yung family ko sinasabi na, hindi ka na nagko-cover, wala ka ng ginagawang ganyan. So, mm -hmm. I think, yun, life, it's, Life is ano very unpredictable. Hindi mo talaga alam kung ano yung para sa'yo, kung alin yun. But we are all trying to be the best version of ourselves. Yeah. Pero hindi mo siya makukuha ng boom. Pero kailangan kong pagdaanan na na naadik ako sa pagbabaril, pagmamotor, hmm. pa ganito. Yung mga hindi naman connected doon. Pero yeah. I think, pag binago mo yung thinking mo ulit, pag gumawa ako music video, magagamit ko yung pagbabaril. Mm -hmm. Nang hindi nila kukuha ng double, ako mismo babaril. Mm -hmm. Tatamaan ko 'yun. Mm -hmm. Pag nagmotor ako, magpalipad ako ng motor sa music video, walang double. Mm. -hmm. So hinanda ako ni Lord. Mm -hmm. Ganon yung thinking ko na hindi yung nasayang yung oras ko doon kasi mm -hmm. hindi masaya ako nung ginagawa ko 'yun eh. Wala mm -hmm. silang, 'di ba? Mm -hmm. mm -hmm. Walang mali. Uh -huh. So kung parang pinapa ninyo na parang ganon. pero ano ah, kaya lang nila sinasabi yun kasi love kanila na uh, dapat gawin mo yung craft mo. Uh, Sabi ko nga sa inyo, darating yung time. Kahit kayo, kahit negosyante, kahit bilyonaryo, kahit na dancer ka, nawawalan ka rin ng koryo minsan. Mm. Diba? At, yung life, ups and downs lang talaga yan. Minsan, sobrang gigil ka, gusto mo gawin mm. lahat. Then, next day, eto na naman. Diba? May mga ganong moments. So, talagang hindi mo masisisi yung yung life. Kasi, dapat, wala kang regrets. Tsaka yung mga nakaraan mo, learnings, experience mo lang siya. Learnings na pwede mong, alam mo yun, walang lost, Walang, mm -hmm. walang natalo doon. Natutunan mo lang siya. At, ang pinaka-importante talaga sa life, yung next move. Yeah. Kasi, pag alam mo yung next mm -hmm. move, hindi na nagmamatter yung last day. Kunyari, after nito, uh, what's my next move mm -hmm. now? Kasi pag ko lang to, eh ini-edit nyo na nga to, tapos na nga mm. to eh, Dapat di ko sinabi yung mga ganun, Ako, mm. ko. Mm. Huwag na natin tuloy to. Pangit. Mukha mm. wala agad. Mm. Pero kapag pinagpatuloy mo lang kahit na Hindi okay. Kahit yeah. na off-road. Mm. Diba? Hindi palaging on-road. Yeah. Hindi palaging diretso yung daan. Pag malubak, dapat alam mo din kung paano ako sumakay sa malubak. Mm. Tapos kailangan nakangiti kang masakay sa malubak. Pag nagawa mo yun na nahanap mo yung real happiness, genuine happiness mo na kahit ano pang ginagawa mo, pero nagmamatter siya sa'yo ng masaya ka, kahit sinasabi nilang hindi yan para sa'yo, mali yan para sa sa'yo. Kung doon ka, kunyari, mekaniko o kaya babysitter ang trabaho mo. Pero pag hinawakan mo yung batang umiiyak, napapatahan mo. That's your gift. Diyan ka mag-focus. Basta masaya ka doon. Mm -hmm. 'Di ba? Kasi hindi mo pwedeng ipilit 'yun eh. Diba? Hmm. Kasi kung doon ka masaya na humawak ka ng bata, napapatigil mo, tapos nakakaroon ka ng feeling ng genuine happiness na every time, uh, diba, may hawa kong bata, napapatigil ko sila, feeling ko tumatahan yung puso ko. Feeling hmm. ko, yung nararamdaman ko para kung nagiging nanay. Feeling ko, hindi yun. Kahit ano ka pa. Kahit na kargador, kahit na ano ka pa, kahit na ikaw ang CEO. Kung CEO ka, pero ang pangit naman ng araw-araw mong binubuhay na parang lagi kang may Ferrari ka na nga, ang iniisip mo, ang pa nung parking mo, mm. wow! Mm. Yung iba, ang iniisip, mag-jeep na naman ako. Na, Diyos mm. ko. Diba? Mm. So, I think, ang life talaga, very ano lang, very unpredictable, pero pwede mong control yung mind. What's on your mind is, yun yung nakikita ng tao sa'yo, kung ano yun yeah. nandito. yung nandito. Yung utak mo, yun yung puso mo, connected sila talaga. Kaya nga diba yung sinasabi ng law of attraction, ng na, pag mo, tapos kailangan mo ma-feel, mangyayari siya. Totoo yun. Sobrang gasgas -gas na siya sa mga motiv motivational na parang ganun, <laughs> kailangan yung makinig dito. Hindi, no matter anong, anong nararamdaman mo today or tomorrow, masaya o malungkot o depressed or alakang sa mood. Pero pag ginawa mo yung work, in, ano, dadami yung tsamba mo. Mm -hmm. Kahit di ko alam ano nangyayari dito Dahil di naman ako podcaster bakas dumami yung tsamba ko mm -hmm. May makakita sa akin Gustong mag-sponsor, tumulong O may gustong ibigay na topic Whatever Dumadami yung friends ko Na naniniwala dun sa ginagawa ko ngayon Kung yeah. hindi ka naman naniniwala, Sinasabi ko sa iyo ngayon Wala akong <laughs> alam. <pakialam. laughs> Legit talaga <laughs> Wala talaga. Ang pakialam ko, yung mga tao na nakaka-appreciate. Kasi hindi kita hate. Magkaiba yung hate sa so wala akong care. I just don't care kung ano man sinasabi mong masama. Pero I, I don't hate you. Ayoko lang na magkita tayo at sabihin mo sa pagmumukha ko yan. Basagin ko yung mukha mo. <laughs> diba? Kasi akala nila, konyo-konyo, eh, parang ganyan, uh, naka-hoodie, naka-supreme-supreme. -supreme. Hindi. Tao lang tayo. ba? Diba? Ano, ang threshold mo dapat Barrel tatlo. Mo, mo Hindi, diba? Ang threshold ng ako ang threshold ko tatlo eh. Kunya mm. Okay. sinuntok mo ako isa. Mm. Okay lang 'yan baka hindi mo sinadya. Eh. Yung mm. pangalawa, uy naulit mo lang ulit 'yon. Mm. Baka okay, hindi mo talaga palin siya sinasadya. Yung pangatlo, mm -hmm. sigurado 'yung sinadya mo na 'yon, yari ka sa akin. 'Di ba? Uh -huh. So yung mga naninira sa akin, yung mga nagsasabi ng kung ano-anong bagay tungkol sa ganito, ganyan, ganito, ganito kahit ilang beses ko sila marinig, yun kasi salita lang eh. Di ba? Ang sinasabi kong threshold ko, yung pag sinaktan mo ko, tatlong beses yeah. mo ako suntokin, yung pangatlo gaganti na ako. Mm. Pero yung sabihin mo sa akin, wala akong kwenta, bakit ganito ako, bakit ganito ako, dapat hindi mo to gawin kasi you have your own life, I have my own life. As long as alam ko sa sarili ko na wala akong ginagawang masama. Alam, alam kasi ni Lord, kahit yeah. magsinungaling ka sa kanila na ikaw ang pinakamalupit. Mm. Pero kung sa sarili mo hindi ka malupit, mm. na nagsisinungaling na yung sarili mo. Ang worst nun. Kasi pag pinaniwalaan mo na yung pagsisinungaling mo lagi, darating yung panahon na sarili mo na lang yung papakinggan mo tapos di ka na rin maniniwala sa sarili mo kasi sinungaling ka nga eh. Pati yung sarili mong pakiramdam, sinungaling na. Sino lalapitan mo? Kaya yung iba, hindi nila kinakaya. Lalo kung lalaki ka. Ang lalaki talaga. Yeah, yan, kaya yan masculine kaysa sa mga babaeng feminine na pa sexy, ayos mm. ng nails, ayos mm. mm. ng hair, ganyan. Mm. Yung lalaki, kaya nagji-gym -gy para pa protektahan mo 'yung mga babae sa buhay mo, 'yung mga mahal mo sa buhay. Kaya ka nagpo-provide kasi ikaw 'yung, 'di ba, sinasabi nila. May napanood ako kahapon, parang umuwi siya sa bahay nila. Sabi ng babae, may naiwan kasi diaper diyan, sabi niya. Nangyari ikaw 'yung lalaki, mm. ako babae Ikaw ba naman? Yung diaper na yan, hindi mo kunin. Chuchuchuchu. Ano mm. ang bag mo dito? Pera lang? Mm. Ngayon sabi, hindi ngayon lalaki. Mm. Tapos, galing ng video nila eh, nag-flashback ngayon. Nag-flashback mm. ngayon yung ginawa nung pinagdaanan nung lalaki. Eh, tricycle driver pala siya. So, mm. parang nag, nagkaroon na ng idea ngayon yung babae na parang wag natin masyadong sinasabi sa kanila na parang porke pera, binigyan mo na kang pera, okay na yon hindi mo alam yung pinagdaanan nila bago nila maibigay yung pera na yun. Hindi mo alam kung ikaw nagtitiis ka dyan na parang dami mong labahin, magpapakain ka ng bata, uh, ayusin mo yung mga bahay ninyo. Ang ba? mm -hmm. dami mong reklamo. Pero yung asawa mo na nag-grind na hindi rin nila nakikita yung bata, hindi rin nila nagagawa yung family time, bihirang bihira kasi kailangan nila. Pag hindi, walang kakainin. Mm -hmm. Tapos pag uwi ko, magagalit ka pa sa akin. Tayong lalaki, ginawa tayo para makipagdigmaan sa labas. Gera yan. Maraming may kagaya natin, maraming singer na gustong diba, mas higitan ka. Mm -hmm. Ikaw din bilang singer, gusto mo rin may mahigitan pero hindi mo yung competition. Ibig sabihin, nakikipag-gera tayo sa labas. Dapat pag uwi mo ng bahay mo, ano na lang? Peace. Kapayapaan. Mm -hmm. tas kasiyahan lang. Mm -hmm. Kasi may away ka na sa labas. pag uwi mo, away pa. Mm -hmm. Yes. <laughs> Parang, yes. Para nung si araw, may pinangugutan ka. Ah. Bakit ang lakas ng yes? Diba? yes? Yes. Yes. Oh, yes. Yes. I like you. Back to you, Rob. Relate much, no? Hindi, di ba? Hindi, pero diba? <laughs> totoo, di ba? Totoo. On a serious note, di ba? <laughs> Kailangan kasi hindi nila talaga nakikita naman eh na sobrang hirap din ng nung ginagawa natin para paguin natin 'di ba may sobra ka Maubibila mo ng laruan 'yung anak mo 'di ba sobrang sarap ng genuine happiness ng anak mo na mabibig pag masaya anak mo masaya 'yung asawa mo sure masaya ka totoo kasi hindi sila puro reklamo eh hindi sila puro wala akong bakit alam sa mga nagre-reklamo araw-araw ano lang talaga. Sabi <laughs> mo. Loko loko. Hindi ano um ano nga yung thought ko na yun. Mas parang yun nga kailangan nating kailangan pag-uwi natin, ano na lang tayo, wala na tayong problema. Kasi dapat pag-uwi mo sa bahay mo, ikaw yung pinaka-vulnerable na tao kasi hindi mo na pinapakita yung masculinity mo sa bahay. Pinapakita mo na lang doon na wala nang war off na. Nandito ako sa safe haven ko. naka yung mindset ko na fight or flight. Kasi pag nasa labas, ka hindi ka pwedeng lalampalampa. Mm -hmm. Di ba? Hindi pwedeng, oh, nag-aabang na lang ako nung mababagsak ditong ano, tubo ng, <laughs> di ba? Mm -hmm. Hindi. Kailangan mo siyang itanim. Kailangan mo siyang diligan. Kailangan mo siyang anihin. Kahit yung pag-ani, di ba? Aani ka na. Magtatrabaho ka pa. Kasi hindi naman pupunta sa basket mo agad yung mga inani mo. Mm. Di ba? So, ang ginawa ng Diyos sa atin, yung mga lalaki. Kaya niya nga ginawang masculine yung mga lalaki. Kasi, may authority talaga tayo na protektahan yung bahay. Yung mga babae naman, yung ibang babae, gumawa nga lang ng aircon, kailangan equal na. Gumawa ako ng aircon sa kondo namin. Equality. Hindi. Kailangan mo sumurender dun sa lalaking mahal mo na pagsisilbihan kita ng walang kapalit. Mm. Diba? Na ibibigay ko sa iyo yung 100% of my love as long as hindi ka rin siyempre ng, diba, ng mga babae, gumagawa ng katarantaduan, mm. ng mga kalokohan sa labas. Mm. Doon eh, doon mag-work yung sinasabi ni Lord na you have to surrender to your husband. And husband also has to surrender in a different way. Mm. Kasi tayo, ma-authority tayo eh. Kailangan sa lalaki, pagalingan. Mm. Pero hindi mo na kailangan pagalingin yung sarili mo sa taong mahal mo kasi mahal ka niyan no matter what. Wala kang pera, mahal ka niyan. Yun ang real love. Mm. May pera ka, mahal ka niyan. May problema ka, mahal ka niyan. Umiya ka, mahal ka niyan. Mm. Doon pwede mong, kahit na walang sa sa'yo, may maniwala lang sa'yo yung isang mahal mo, kaya mong gawin lahat. Nothing is impossible. Sabi naman ng Diyos yan, eh, ba? Diba? Mm. Kaya nga, unang ginawa ni Lord, si Adan, tapos nung nakita niya malungkot si Adan, ano sinabi ni Lord? Kailangan mm. kong gumawa ng kasama mo. Hmm. Ibig sabihin, inuna muna ni Lord Gawin yung lalaki At sinabi ni Lord kay Adan na Kailangan mong hanapin Ang work mo sa mundo na to hmm. Nung nahanap niya yung work <clears throat> Nagkaroon ngayon Na idea si Lord na parang Ang lungkot mo kasi work lang yung meron ka So ang priority ng lalaki Work Kasi pag wala kang work pero may love ka Lululubog kayo <laughs> Pero kung nahanap mo yung work mo tas may love ka pa Wow. Mm. You're unstoppable. Huwag ka lang magloloko kasi pag nagloko ka ma kokorap 'yung utak mo. Oh, 'yun ah, sa cameraman ah, huwag ka lang magloko. <laughs> 'Di ba? So pag nakorap yon, 'yun, babagal. Mm. 'Di ba? Eh isang beses ka lang mabubuhay. Minsan ka lang maging bata. Tapos tatanda ka. Mamamatay ka. Walang taong hindi namatay. Promise. <laughs> mm. So galingan. So galingan <laughs> ano, mo. 'Di ba? Galingan mo dun sa binigay sa kasi ano lang eh binigyan ka ng favorite ka ni Lord sa daming sperm na nagtalo-talo ikaw yung nabuhay. Oh, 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 oh. Doon pa lang magical. Mm -hmm. Pag putok, ang dami oh. <laughs> 'Di ba? <laughs> ang dami tas ikaw yung nabuhay. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. Grabe 'di ba? Sobrang yeah, grabe too. yung nangyayari. Yeah. Mm. Tapos eto rin. Yung ibang lalaki, so mo sobra sa author, sa pagka-authority nila dun sa babae, minsan nasasaktan na nila physically. Kaya mm. hindi nila napapansin kasi nga alam nila mas malakas sila eh diba tapos alam din ng kalaban kalaban natin yung mga demonyo sa utak natin yung mga hindi natin maintindihan na bakit ganito yung nangyayari naririnig ko to tas nasisira na yung araw alam din ng kalaban na hindi kayang kunin ng kalaban si Adan sa physical ang ginawa niya ano sabi ng Lord Gideon sa sa'yo to lahat wag mo lang kakagatin to 'Wag mo lang kakainin tong kaisa-isahan lang. Kung isang mm -hmm. milyon 'yon, 999,999 ,999 <laughs> pwede mong sa'yo. Tapos mm -hmm. isa lang ang bawal. Pero pinadaan pa rin ng kalaban natin mm -hmm. sa babae. Kasi alam din ng alam din ng kalaban natin ang kahinaan ng lalaki. Babae. babae. Mm -hmm. Nung sinabi ngayon ni kalaban natin kay Eva na parang Sabihin mo yun si Adan kagatin niya para malaman mm -hmm. niya ang katotohanan. Mm -hmm. Kung si Adan lang yun, hindi niya kaya. Pero dahil love ni Adan si Eva. At minsan, mahina ang babae. Kasi ma-emotion nga sila eh. Sila na yun, kung lalaki ka, huwag ka na ma-emotion. Kasi kailangan mo makipaglaban, di pwede umiyak ka sa gera nyo sa labas. So, pinadaan niyo kay Eva na parang, Sige, gagating mo na yan. Nung kinagat, ano nangyari? Doon nagkaroon ngayon ng konsensya na parang, Ba't takubad tayo? Hindi pwede to nagkaroon na ng mali siya ngayon lahat. Mm. Naging makasalanan ng taong mm. Hindi ko to sinasabi, magaling ako sa ano <laughs> ah, sa history or whatever. It's just yun yung pinanininiwalaan ko kaya ganito ako mag-isip paano mm. maging lalaki. So kung may naiintindihan ka dito sinasabi ko, welcome to the club. Kung hindi mm. naman, might as well aralin mo yung paano ka nabuo dito, 'di ba? Bakit ka lalaki? Mm. Anong goal mo bilang lalaki? Anong purpose mo bilang lalaki? Hindi pwedeng masarap lang din buhay mo, hindi. Mm. Nung araw, 5000 years ago, ang mga lalaki sasabihin, oh, maghahanta ako ng leon at tsaka ng mga buffalo. Sasabihin ng babae, ha? Huh? Sige, kami na lang ang pipitas ng mga strawberries. Mm -hmm. May sabihin, may ano, may kanya-kanya. Mm -hmm. Di ba? May iilan siguro makikisamang diba, babae sa... O oh, sige, sasama din ako kasi gusto ko rin niya Iilan. Pero hindi mo pwedeng akuin na balikta rin mo yung mga lalaki yung nagpipik ng strawberries. <laughs> Tapos macho. <laughs> Di ba? <laughs> as feminine yung mga babae pero sila ay nakikipaglaban sa buffalo para may makain yung tribe nila di ba Ibig sabihin kung dati ganun yung logic ng life ngayon may internet lang di ba may may hoodies lang tayo ngayon di ba Dati ang suot lang nila di ba mm. <laughs> ibig sabihin nag innovate lang talaga yung life so kailangan mo makisabay doon sa life pero 'wag mong mababaguhin yung logic ng life na pag lalaki ka, kailangan mag-provide, mag-protect. Hindi tambay lang. Hindi yung, di ba, wala kang ginagawa sa life. Tapos wala ka ng pangarap, di ba? Mm. Libre mga harap eh. Wala nga bayad yun eh. Yung utak natin hindi nabubusog. Pero yung tiyan natin nabubusog. How magical that is, di ba? Mm. Ginawa ni Lord na ang... Pag sumobra yung kain mo, magsusuka ka. Mm. Pag ikaw sumobra, pag isip mo, <laughs> gagano ka ba? <laughs> diba? Hindi mm. naman eh, di ba? Mm. Ibig sabihin, ganun, ganun ka wonderful yung paggawa sa atin. So, kailangan mong kilalanin yung sarili mo na ano yung kaya ko pang i-offer. Kaya may podcast ngayon. Yeah. <laughs> Oo. Oh, na. Ah. Di ba? Moral lesson na ah. Doon sa, di ba, inaya ni Adan, di ba, kumagat. So, una, wag kagat ng kagat, no? Oh, <laughs> yun yung una. Pangalawa, wag matemp, no? Oo, oh, oh kayong kagat ng kagat. Hmm. Yung pangalawa, pagka kakain kayo, lalaki na yung pumili ng kakainan, diba? <laughs> <laughs> Parang may pinag-awayan kayo sa kanya lang. <laughs> <laughs> Ayoko nga dito eh. <laughs> <laughs> ito, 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 Meron tayong mga ano ah, uh, meron tayong mga questions dito na babasahin. Pero siguro bago ko panungin yung mga questions na yun, um, natutuwa lang ako dun sa story. Ngayon ko lang ito narinig, yung, yung, yung story mo, no? And um, ang akala kasi ng lahat ng tao, Michael Pangilinan yan eh, pogi kasi, maganda boses niyan eh. Ang bilis lang nung... Ulit-ulitin mo nga yun. Oh, pogi yan eh, maganda boses <laughs> niyan eh. <laughs> I attractive. <laughs> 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 Hindi, parang akala nila it's an overnight... Success. <laughs> <laughs> oo, oh, na parang gumising kayo. Ano, ay, ano naman Busy yan. Gumising ka na na Michael Pangilinan. Oo, oo. Oh, <laughs> oh, pogi naman kasi yan, pati magaling boses. Parang walang hirap. Pero doon namin nakita na Meron pa, hindi ko alam yan eh. Obsession hindi talaga na alam lang yan. dapat. Hindi ko alam na, na sa GMA ka pala una. Nag-start. Mm, diba? Hindi ko alam. Mm. Now, mismo. kung magtatanong ako sa'yo, saan mo i-attribute yung sinasabi nating tipping point? Pag tipping point, alam ko ayaw na ayaw mo to kahit nung in-interview kita noong nakaraan. Ayaw, hindi mo in-acknowledge yung word na sikat ka. Mm, uh, alam yeah. ko, lagi mo yan sinasabi even sa pagka nag-uusap tayo. Pero, Siguro sa, sa perspective namin and siguro you sa mga can understand na lang so, sige. Mm, you mismo. you can understand where I am coming from. San yes, yes, sure. mo ma attribute nag-start talaga na nag-boom si Michael Pangilinan sa X factor ba? Mmm, madami kasing pwedeng pag-triggeran yan. eh. Mm -hmm. Kung saan talaga. I think nag kung tatanong kung sasagutin ko 'yan sa deep version. Mhm. Mm Nag-start to nung nagising ako sa sarili ko. Kasi alam ko, chamba lang talaga lahat yun. Kasi I'm just doing the work. Pero hindi consistent. Pero mm -hmm. dumulusot yung chamba oh. Pero nung nagising ako, nung nagkaanak ako, yung una kong baby si Ezekiel, dun gumising lahat. Okay. <sighs> hindi pwedeng... Hindi ko alam yung nangyayari. Kasi dati, may mailabas ka lang. Gimmick na ulit. Ah, mm. ah. May ginawa ko ngayon. Pwede akong mambabae. <laughs> Pero <laughs> dati yun, dati yun, dati yun. No, <laughs> oh. joke lang, joke. Uy, direct ha. Tigil mo na yung ano ha, direct ha. joke lang. Hindi. <laughs> may narinig pa ako isa ba, bago ko sagutin yan. Mm. Oh, it's okay to celebrate your small wins. Mm -hmm. Kasi minsan nangyayari sa atin pag may -gina kang ginawa, bukas na ulit. Hindi mo na siya na-appreciate. Yeah, Pero right. kapag may mali kang ginawa, hanggang bukas iniisip mo pa siya that's true. Minsan months pa. So balik tarin mo. 'Di ba? Huwag mong pansinin 'yung mga mali. Kapag may small wins kanya, ito o ganto. Hmm. We can celebrate today or maybe later. Hmm. Pero tomorrow it's a real war again. Hmm. Another day, another life, another pleasant, another warrior ang makakaharap hmm. mo na pwedeng magpabagsak sa sa'yo, but I think di mo ako kaya kasi mas masyadong, mm -hmm. masyadong matibay yung mm -hmm. gusto mo pabagsakin. Ang dami kong sinayang na oras ng araw. True experience mm -hmm. pa rin. Mm -hmm. Diba? So I think yung tipping point ko talaga sa medyo mababaw na version naman, yung ano, uh, siguro pwede ko sabihin yung X factor talaga. Yeah, kasi yeah, yeah. Mm -hmm. dun ko na first time maramdaman yung alam mo yung nag nagfa-flood yung mga messages mo ah, sa Instagram, okay, a, ganyan okay. sa Facebook. Kasi sikat na ako ganoon. Kita ah. ah. <laughs> diba? tanong, uh, diba, uh what's up yo? Uh, uh Panood niyo ba pa ako? Uh, Parang ganoon eh, diba? May question tayo about diyan ah, mamaya. Oh, sige. Tuloy mo lang. Hanggang sa nagsunod-sunod na, your face sounds familiar, Nagwalang tulog ako, hanggang sa nag-covers ako, and up to now, Sobrang simple nga lang ginawa ako, ginawa ko. Hindi mo nag your face. Hindi ako sumali ng mga ano, yung mga comp competition ng singing voice, singing contest mm. sa school, sa mga probinsya. Walang ganon. Mm. Straight to your face. Ano? X Factor. First kuyon, mm. ko yun. Na sinalihan. Na competition. First and last. Okay. Ay, hindi nag, ano ko, himig handog. Himig handog. Doon naman nila ako nakilala na pwede nga akong mag-interpret. Ibig sabihin, yung kanta ng iba, kasi ganon uh, yun eh. Competition yaya. siya ng mga composers. Hahanap sila ng babagay dun sa kanta yes, yes, yes. nila. So, anong kinanta ko nun, Loy? Aside from that, may isa pa eh. Yung panon. Oo, yung Parang tayo pero hindi Kinanta namin ni Angeline yun. Uh, ano yung pangalawa yun eh, no? Yung pangatlo ba yon? Ano yung O oh, basta yung Basta may kinanta ko yung Sabi lang, controversial daw yung pare, mm -hmm. mahal mo raw ako. Mm -hmm. Inoffer siya sa marami. Kasi mm -hmm. pang ano siya ano siya, LGBT yung mm -hmm. team eh, ba? Diba? Pare, mahal mo raw ako, tapos lalaki kumakanta, mm. di ba? inofferan, parang, pasa ko dito. Diba? Parang kasi ah. siguro, baka ma-question. ba? Diba? Ah. Ayaw na rin naman nila yon. Mm -hmm. Kung ako, nung unang dumating sa akin yon parang binasa ko yung lyrics. Mm -hmm pare kaibigan lang kita ibig sabihin mm. ikaw oo tunay kang lalaki na may nagkagusto sa 'yong mm. binabae mm. na e, kaibigan mo siya hindi mo siya pwedeng ano pare okay bakla aalis na ako sa 'yo mm. hindi na tayo magkaibigan hindi sasabihin ko to na maayos kaya may pare mahal mo raw ako mm. di ba pero kaibigan lang ang turing ko sa nung binasa mm. ko 'yung sabi ko okay record natin to bagay to okay. and syempre on na pampasikat point side alam ko magiging controversial to. Ah, uh -oh. Kailangan mong isipin every mm. angle eh. Mm -hmm. Na parang oh paginand ko to walang naglalakas loob kantahin ko to. Mm -hmm. Doon pa lang statement na. Exactly. Bakit si Michael ganun tay? If you really know yourself, exactly. wala kang dapat ikatakot. Exactly. Hindi ko sila sasamahin bakla yung mga nagnoa. Ah. Oh. Ibig sabihin lang ayaw lang nilang ayaw lang siguro nilang subukan yung, 'di ba? Yeah. Para tatanungin yeah. pa sila nang oh. na parang bakit mo kinantay? Bakit gano'n? Bakit ganyan? May question okay, ako, Hindi, niya. mo ba, hindi mo ba ginawang technique din yan, kunyari? Ganun ka para makalapit ka <laughs> sa mga girls. Ang <laughs> so, ina <to> la <laughs> <para, laughs> <laughs> ah, Sabi ko na pa dumapunte. <laughs> sabi ko na eh. Yung nagbaklabaklaan, ano? Pabes, <laughs> <The> <laughs> tapos bebeso, sleepover. sleepover. <laughs> I think, kung nakilala niyo ako noong kabataan ko, hindi ko siya kailangan. Yeah. Lahat, de, sa lahat ng mga naka-experience sa akin. Sabi niyo ko hindi masarap. Okay. Andito yung uh, dito yung Jawa It's sweet. Totoo ka. Uh, Mame, pero ano lang yun, Kung alam mo yun, yung ang sarap kasi niyang balik-balikan kasi nagawa mo siya. Cheek pero sige, boy, tuloy cheek, mo yun. Chick boy ka pala nung 3 years old ka. Hindi, ah. <laughs> <laughs> pero sige, tuloy mo yung sa kinakwento mo. Sorry, ina-interrupt kita dun sa, kan yun dun sa Himig handog. oh, ah. yung uh, Himig Handog. Uh -huh. Akala ko isa mong bumabae. Oh, kunyari ikaw, uh -huh. nagamit mo na ba yun? Hindi <laughs> <laughs> um, <laughs> ko rin kailangan. <laughs> oh, diba? oh diba? Ganun lang talaga naman dapat. <laughs> Anyway, yung sa um, Dog, Ah, uh, yun, uh, naging controversial nga, parang, kasi may interview yan eh, yung lahat okay. mga interpreters eh. Siyempre, isa ako sa mga madalas interview kasi siyempre, doon pa nga lang, oo, oh, pag newscaster ka, pag news reporter ka, kailangan may, kailangan may kasiraan lagi. Mm. Hindi ko sinasabing masama ang news, pero pansinin niyo yung news. Mm. Negative, negative. Negative lagi, nagmahalang gas. Nagmahalang <laughs> bigas. Mm. nagmahal ng ganito, pinatay ni ganito si ganito. Mm. Pag araw-araw mo pinanood yon, ang future mo, TV. Magaling kang magkwento ngayon. Na parang, uy, mm. alam mo ba, nagmahal nung January 36, 1975. <laughs> mm. Nagmahal ng gas. Wala ka namang magagawa kung nagmahal yun. Magpapagas ka pa din. Mm. Huwag <laughs> mo nang intindihin. Mm. <laughs> Do your thing. Kalimutan mo yung news. Kaya pansin nyo, hindi kami nag-news. Kami kami. Sa family namin, di kami nag-news. Yeah, kasi, di ba, diba, kasi anong, unless, di ba, nag na yung presidente, kailangan mo marinig mm -hmm. kung anong gusto niya sabihin para sa bansa. Para kung, bawal na ang mag-internet. Ata, mm -hmm. magkano ako? Kailangan mm -hmm. kong mangyayalam. Andito yung trabaho ko sa internet eh. Mm -hmm. Di ba, doon pwede kang mangi alam Pero yung sasabihin mo na platang mundo, yung sabihin mo na, anong pakialam mo doon, di ba? Pero okay yun, nothing mm -hmm. against them. It's just, I love you all. Mm -hmm. Pero kailangan now. nyo pag-isipan na isa lang ang buhay. Yung time, <laughs> sayang. Pwede naman yun. Kung, pero kunyari sa isang buwan, one week yun nawawala. Oh. Marami yun sa isang taon. Mm. Pero kung mga two days, two days lang, pwede na yun. Di mo? Oh. Uy, alam mo ba pre? Nabalito ako, bilog daw. Pero medyo oblong ha. Oh. <laughs> Parang ganun. So sa Himigang Dog, eyan, nangyari na siya. Uh, yung mga pinagdaanan ko sa ABS-CBN, yun siguro yung mga tipping point. Na oh, parang kasi, nasabi ko na... Ano eh, nagkaroon ng time na sobrang, di ba, lumabas ka, GG, GGV. Hmm. Ano eh, nagsunod, Dahil sa covers man. na. yun. Okay, okay. Kaya pansin mo yung kinata ko sa GGV week. Tama, tama. Nung sumikat yung week. Kasi yung pag, as in, sumikat talaga yung week. Sa mga nakakakilala, yung sa mga ilang milyon na nanood nun, di ba, ang, ang yabang pakinggan yun, eh, <laughs> no? sa mga ilang milyon na nanood nun. Uh, <laughs> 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 hindi, di ba? Kung titingnan mo, parang ang saya kasi yung journey ng life hindi Un unpredictable talaga na pwedeng bukas sikat ka pwedeng pagising mo normal ka na lang ulit so you have to go to di ba war hmm. again na ano yung pwede kong may offer na kaya mo doon ka lang sa kaya mo kasi pag di mo kaya tatagal eh Hmm. Kasi marami tayong talents eh. pag isipin mo kung pag ginawa ko ba to sa effort na gagawin ko dito sa isa na to, anong result nila parehas? Kung mas mabilis yung isa, stick there. Focus there. Hmm. Pero I think, kaya ko mag-podcast, kaya ako nag-podcast. Kasi, yeah. may free time ako to talk. Mm -hmm. Diba? With you guys. Na, after na hindi, character development to eh. Yeah. For me. And for you guys, sa so, lahat ng yeah. mga nanonood. Pwede ko siyang magamit pag gumawa ako ng kanta gumawa ako ng music video, pag gumawa ako ng something related to my craft, which is my gift. Yung gift, yan yung something na ibinibigay mo ng minimal effort, pero maximum yung result all Ganda, the time. Solid. Kahit minimal yung binibigay mo, Ganda ang na. release niyan sa tao, maximum. para mm. ang galing-galing mo. Mm. Uy, tulong ako oh. mo. Mm. Paano pag ginalingan ko pa? Mm -hmm. O, oh, diba? Kaya, 100% may bibigay lahat. solid. Kasi baka sumobra expectation nila. Yung mga ayaw kumuha sa'yo pag napanood ka nila. Tama, dapat kunin natin to. Pero yeah. kung hindi mo binigay, mm. malay mo dun sa hindi mo binigay na percentage, nandun yung hinahanap nila. Yeah. Mm. Wala, sayang na agad. Mm. Eh ikaw pa rin naman yung mukha nun, ikaw yung boses nun, ikaw yung mm. kaanta dun. So, bigay mo talaga lahat. Ayun, uh, tipping point talaga yun. Uh, okay. Wala ko masabi kasi pwedeng maging international artist ako bukas. Doon ang exactly. tipping point. Well, magandang. Oo, di ba? Wala kang yeah, yeah. tipping tama, point. Tama, tama, Alam tama. mo lang yung journey. Tama, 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 Wala kayo bang pupuntahan, pag may gusto kayo, wala kayo bang pupuntahan ko hindi yung dulo lang. Tama. Success lang. Pangit yung success pag walang kwenta journey. So, ang importante talaga is the journey. How to go there, how to get there. Ano yung hirap, sino kinausap ko, gano'ng hmm. kadami yung sinayang kong ganito para hmm. lang makita ko tong tao na to na ito hmm. pala yung magmamarka for me na magbibigay buhay na to. Yun yung journey. Nakakala nila overnight success. Hindi ah. Kahit magpakulu ka ng matigas na baka, 10 <laughs> hours bago mo makaing malambot. Kung hindi, walang process. It's always the process yung pinaka-importante. Hindi yung, kasi alam mo naman doon lang papunta eh. Alam mo, success lang. As long as pinaniniwala mong magiging successful siya doon ka lang pupunta. Pero kailangan, paganda mo yung, yung menu story nung grabe mo, tika kong mamatay oh. dito. Ha? Pero nagawa ko, di ba? Ngayon, nakapagpalibad na ako ng motor. Kasi ilang beses <laughs> din ako nahulog. Di ba? skateboarders, hmm. bago nila matira yung isang trick, ulit-ulit yan. Hmm. Ang dami talaga, di ba? Pero, hmm. pag, na, pag nailand nila yung trick, is there a fulfillment na mararamdaman? Yes. Hmm. Hmm din nakita nila yun ending na lang. 'di ba? Sa pinaasa sa post nila, dulo yeah. na lang eh, yung oh. successful Highlights. run eh. Pero nila nakita, pwedeng gumanon yung ulo mo doon para ah, pakingyan yellow muna pero mamaya tarahin ko to ulit, hmm. 'di ba? So, yun yung story nila. Na hmm. baka ma-interview natin sila. Yun yung story yun. na hinahanap ko kung yun, bakit ko to ginawa. So, kayo kung may mga story kayo, pwede kayong mag-email sa amin. Pwede kayong mag-email sa mml.concerns@ gmail.com para Yun, no? ibigay nyo sa amin yung mga ideas nyo na baka gusto nyo ma-interview, gusto nyo may tanong kayo sa amin or whatever. Uh, pwede namin kayong di ba, tulungan. Di ba? Sooner or later, magkakaroon tayo dito ng parang call a friend or Yun, call, no? call someone Solid. who's in need na pwede nating mabigyan ng advice or mm -hmm. ng any lee. <laughs> Financially, spiritually, mentally, physically, mm -hmm. help. Oh, mm -hmm. Lee help. Oh. okay. <laughs> help, sige, meron dito ang question, no? Help Lee. Um, galing kay siguro kay ka, close. Ano Montana? Uh, close, siguro close ni direkto si Tisha. <laughs> De sabi niya dito, ito ako curious din ako. Ang ganda ng question niya dito. Sabi niya, "How do you handle fame, uh, yung social media messages, sige, eh, ako, ah. pati yung mga in-person, yung parang uh, ako, isa din sa tanong ko, i-add mo na rin sa sagutin. Yung kunyari, meron ka pinost, ang daming magko-comment. Paano ba? Lahat ba yun? Sinasagot mo? Lahat ba yun? O kaya pag may nagme-message sa'yo, how do you how do you handle that? Um, uh, first of all, hindi ako, ang daming sikat. Pero siguro nga, pwede ko sabihin sa sarili ko, may, may, may sa kasi, yung sikat, yan yung yan yung bagay na hindi mo mapigilan pero lagi mo nakikita. Kahit pigilan mo siya nanjan siya. O sikat yun. Wala pa ako doon sa point na kahit everywhere nakikita nila ako. Mm. 'Di ba? So sa akin hindi pa ako sikat. Pero mm. pag pumunta ako dito sa podcast, mm. nakikita nila ako. Pumunta ako sa album nakikita nila ako, pumunta mm. ako sa guesting live performance, mall show, everything. Pwede ko sabihin na I I'm, I'm doing my work. Mm. You, you, I can call myself famous non-stop yung work eh. Mm -hmm. Pero pag hindi mo pa alam yung nangyayari, ginagawa mo pa lang siya, pasikat ka pa lang. Mm -hmm. So yun, number one. Yeah, para okay. lang malinis tayo kasi yeah. ako talaga, alam ko lang na meron akong ginagawa pero... Siguro sa iba nga, yun, sa perspective nga ninyo, sikat. Pero ako kasi, iba yung tingin ko eh. So, mm. sa kanya-kanya lang din talaga, yeah. diba? Hindi nyo rin pwede pakialaman yung sinasabi ko. Mm. Kasi, sarili ko yun, diba? Pero pinaniniwalaan ko kayo na para sa inyo, sikat ako. Uh. Thank you! <laughs> I love you! Kasi nga, sa inyo pala, sikat ako eh. <laughs> <laughs> Pero pag pinalaki ko ulo ko, wala na, tapos na. Yeah. Anyway, yung mga nagko-comment sa akin, mga nag nagme-message, yung ilan sinasagot ko, lalo yung mga uh, crucial yung mga tinatanong nila mm. sa akin about may problema po ako, suicidal, whatever, ganyan. May mga oh. nag, ano, sinasagot, di ba lang sinasagot ko sila, mahaba. Yung iba, inglishero pa, so. Paano mo sinasagot? Sige nga, pa. sige nga. Ganyan. Hey, hey, happy birthday! <laughs> Kasi masaya pang may birthday, eh, di ba? <laughs> happy birthday. <laughs> oh Ibig sabihin nun, you have to be happy. Basta <laughs> uh -huh. parang ano, hindi lahat dapat din. Kasi, ano mo, gina, paano mo? Wala, hindi ko, wala, alam, nakikita ko lang sila. Binabasa ko lang sila Pero hindi lahat kailangan ko sagutin Kasi pag sinagot mo lahat Pag pinagbigyan oh, mo isa Tapos yung isa oh, exactly. Hindi Patay ka Mawawala totoo, na siya totoo. But Yan yung ngayon. iba ganun Might as well wag na yun nga eh Pero yun, pag yun. may crucial parts na Papakamatay eh. yeah. Oo oh, ngayon Hindi mm. ko na kuya Alam gagawin ko Sagutin mo lang ako Replyan mo naman ako Kasi talagang Andito na ako sa point ng buhay ko na mm -hmm. Na-alarm ako dun naman? Kasi mm -hmm. what if Message ko to Tapos hindi na siya Hindi na siya gumawa ng something mm -hmm. Hindi ko man siya makita yung result, God knows everything. Yeah. Nakatulong man o hindi, God knows everything. But I know to myself, I'm not doing anything bad. Wala walang wala kang ano eh, parang kahit patayin ka nila nang walang kasalanan, mamamatay ka nang na hiti. ba? Diba? Mm. So always do good, be good to everybody. Pero not all the time kailangan mong makisalhalubilo. Kasi nga sa dami mong gagawin sa buhay mo, okay. kailangan mo sila unahin yung mga bagay-bagay na magiging ikaw. Mabubuo mo yung character mo, magpapalevel ka through experience, bibili ka ng item to upgrade yourself uh, hanggang sa hindi mo na rin alam, kagaya nito, yung podcast natin to marami na palang makakarinig tapos matutulungan mo sila nang hindi mo sila kinakausap directly. Hmm. For me, God's work lahat yon Uh, si Lord yung gumagalaw ngayon mm. kung bakit ako nakakapagsalita ng ganito. Kasi pwedeng kupal lang ako eh. Pwedeng tarantado lang sinasabi ko sa inyo lahat. Kasi hindi mm. ko sinasabing, di ba, ano ko? Uh, malinis. Nanggaling ako sa dumi, nanggaling lang tayo sa wala. Alam natin yun, nandun, nandyan, nandito. Kailangan lang, alam mo lang sila. Wala ka ililive kung aling ka dun. Pwedeng bukas, sobrang taas mo. Hmm. Pwedeng bukas ah, Bagsak ka Magkasakit ka niya, hindi ka Sprint tayo ngayon direct Ano? <laughs> di ba hindi mo ako Pwedeng talunin ngayon hmm. Kasi ma Mababa yung may, may uncle sprain ka eh hmm. So you can't boast anything hmm. Na hindi mo pwedeng sabihin na Parang don't Parang use uh, Don't Parang English kasi, Diyos ko. Huwag kang magsalita ng tapos. <laughs> yeah. Pops, ano sa English yon? Don't uh, speak don't, too soon? when your mouth is full. <laughs> oh. Alay, alay, alay. pano, soon, pano? soon kasi. Pan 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 Di ba? No. No. Yeah, don't speak too soon. Diba? Don't, speak too uh, soon. Uh, <laughs> don't speak it all. Don't speak it <laughs> all. Don't speak <laughs> <laughs> it diba? yeah. all. Ano. Ayan, si so Direk Nadal kumakikita. Pakita mo nga yung <laughs> <laughs> Hindi, di ba? Parang ganun. Uh -oh. na hindi mo alam pwedeng, di ba? Gusto mo lang naman mag-basketball pero binigyan kanya <laughs> yeah. ni Lord. Diba? Pero pansinin mo, may mga signs. Hmm. Dina, sabi, wala binasa mo. Huwag ka nang maglaro. Yeah. Pero hindi ka nakinig. Oh, ilalike niya tong episode na to. <laughs> <laughs> hindi. Kung iisipin mo, di ba? Maraming ganun. Uh -oh. Kunyari, ganito. May meeting ako kahapon. Alam kong uulan pero pinilit kong Pumunta doon ng nakamotor. Nung umulan, hindi ko pwedeng sisihin yung sarili ko. Mm. Kailangan ko lang tanggapin. Mm. Kasi sinugal ko eh. Kung hindi umulan, nanalo ako. I'm mm. proud of myself. Mm. Kung hindi naman, you really, parang proud ka pa rin sa sarili mo kasi, alam mo nga uulan. Pero ang ulan ba, forever? Mm. Titigil yan. Mm. Tsaka ka lang, malilit ka lang ng uwi. Mm. Ibig sabihin, lahat ng nangyayari sa life, maganda lang kahit pangit siya. Kasi pag ganun yung tingin mo, o pag ganun yung tingin mo, minsan nga pinapadaan pa ni Lord sa mga kaaway mo, sa mga ayaw mong paringgan yung mga bagay na dapat mo palang marinig para lang ma-imagine mo na pag nag-isip ka, tama yung sinabi niya. Masakit pero ako talaga yun. Ha. Bastos talaga ako. Pakupal mm. talaga ako. <laughs> So, pwede niyang padaanin sa kalaban mo. Pwede rin niyang padaanin minsan sa loved ones mo. Kasi sa loved ones mo, hindi ka magagalit eh. Kasi mm. pwedeng sa kaaway mo, pag sinabihan ka, hindi mm, mo din! <laughs> diba? Hayup ka! Wala kang karapatang sabihin sa akin yan. Diba? Pero kung sa, ano mo, kung sa mahal mo sa buhay, tapos sinabi sa yon tapos, ma-realize mare mo, bakit niya sinabi yon, Magtitingin ka ngayon sa life mo. Oh! Siguro nga, maangas ako, kailangan kong bawasan. Barubal ako, kailangan kong ayusin. So, ang daming, ano, ang daming concept ng life. Ang daming natin pinag-uusapan yeah, eh, na yeah. sa iba-iba oh. na, pero alam ko, may maririnig kayo na, alam nyo, yeah. pwede nyo matutunan. Alam mo, ang ganda lang nung sinabi mo na may experience natin yung eto yung dito, yung gitna. Actually, isa sa mga miss Madalas na misquoted verse sa Bible is yung Philippians 4:13, yung I can do all things through Christ. Ang akala kasi lang karamihan it's more of the physical strength eh, di ba? Pero kung tinignan mo yung original, yung ano niya, yung context niya, it's all about si Apostle Paul, the author, nung nagsulat noon. Sinasabi niya na experience ko dito, na experience ko yung dito, pero gusto nga lang patayin si in Na na realize niya na ang satisfaction is wala dun sa taas at sa baba. As long as kasama na si Christ, I can do all things through Him. Yung yun, diba, yun through eh. Through Him nga diba? no. Tama yan. Meron kaming ano. Tal, pakita mo nga yan, yan. yung Yan yung merch ng MML. May Philippians 4.13 yan. Pero di ko pinalagyan ng kulay. Gusto ko nakaintak lang siya sa'yo. Mm -hmm. Na parang pagsuot mo siya, alam mo lang nakasama yeah. mo lang si Lord. Hindi mo kailangan ipagsigawan sa kanila na yeah, banal ako yeah. kasi may Philippians oh. 4.13. Gets mo yung logic Solid. kung bakit mm. ko siya hindi pinakita? Mm. Kasi gusto ko pag suot mo lang siya. Alam mo. Hawak mo kasama dito. ko lang siya. Yeah. Diba? Pero mm. naka-imbost yan. Anyway, ito yung merch namin. No? Magiging available yeah, no. na. Ano? Wow. Ayan, <laughs> yan, yan. Oh, ito, bilid. may mga mags. Meron tayong... Gusto ko niyan, ha? Meron tayong... Ay, ano? serious? Oh, wow. meron tayong... Uh, oh, oh, yan. Yeah. Meron ba tayo? Ito, ito. Oo, oh, diba? Oh, meron tayong short. Parang hindi ko may makita. Pwede pa kayo bad mga yung short. Ayan. Meron pa dito question. Um, nakakatawa lang yung name niya, no? Anonymous Bruno. Anonymous, pero may Bruno. Oo. Um, sabi niya dito, eto magandang topic to na pag-usapan natin to before. Um, how do you communicate value? Pati, yung, paano ba to? Yung, eto yung presyo ko, pero hindi mo sinasabi. Paano mo? mo ba yung tanong? Parang, Ewan ko kung yun yung... Tama yung, sabi yung, sabi yun, sabi Walk it like you talk it. Hindi, parang... Hindi. Pag sinabi so, ko sa yung ito yung presyo ko. Oo, oo, oh, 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 yun. O, kanyari, yeah. kailangan mong ilakad yun. Kung paano... How, how do you justify, do you justify you? your values, nang, your worth? Nang hindi mo... ine explain sa ah, kanila. Hindi ka hard sell na mukha mm. kang pera. Mm. Mm. Sige nga, magandang ano yan. Sige. Kunyari, ang daming beses nangyari sa akin yan. Yan. No? Uh. Na, ang mahal pala ni Michael. Uh oo. -oh. Pwede ba discount? Ganon. Uh oo. -oh ang mahal pala, eh, ganito naman yan, kaibigan ko yan eh. Mm. Baka pwedeng, di ba, ganito. Mm. Usually sa, sa Pinoy, ganon. Mm. Sa states, hindi pwede yun. Mm. Kahit pinsan mo si Bruno Mars. Mm. Si Bruno nga yung nagtanong. O oh, yun, kaya nga, kaya nga na pumasok sa akin. Eh. Subconsciously. <laughs> <laughs> Nasa Pilipinas tayo. They adjust to me. Because oh, if I English now, can you understand me because I can understand uh -huh. myself. You adjust to me. Ha? Huh? Okay. Different me. What do you think of me? Just just. <laughs> anyway, uh yun nga para ako ko may justify na bakit ganito. Ayan nga marami nang na Oh, yan. Uh, ang arte-arte niyan. Um uh, kaya, ang yabang na Oh, man. yan, ang yabang niyan. Kasi, baba, kasi ayaw, imaginein mo, ganto na yung binibigay, pero ito lang yung mawawala sa kanya, mm, tapos mm, mm, mm. ayaw pa niyang kunin, ito niyan, lang sasabihin niyan. ko. Game, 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 game. Gusto ko to. Yung mga negosyante, di ba, iba-iba rin ang negosyante, pag incheck basta kahit liit kita, daming benta, mm, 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 okay mm, mm. sa... Sa kanila yon. Mm. banatin ba natin yung check? <laughs> <laughs> oh. Ah, oh. 'di ba? Mm. Merong hotel, kakain ka 700 isa. Pero kung makain ka pa din, mm -hmm. pinakaela mo. Hoy, ibabaan nyo to. Pag ako nagluto nito 200 lang to. Mm -hmm. Pinakaela mo, wala kang magawa. Kailangan mo lang siyang kainin. Kailangan mo siyang bayaran. Bakit sa artist? Yeah. Kailangan mong tanungin. Yeah. Eh nagpapakain din naman kami sa ng ano. Ah. <laughs> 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 hindi, di ba? Nang talent. talent di ba? Na parang oh, ganito lang. Kaiba yun. Eh. Naniniwala ako na walang artist na magkamukha ng lahat ng ginagawa. Yeah. Values, uh, performance, worth. May mas mahal sa akin. Mm -hmm. Ano ka ba? Mm -hmm. ko ba sila? Huwag mo kunin mm -hmm. niya, mas mura ako. Mm -hmm. Ay, hindi. Mm -hmm. Wala na akong pakialam doon. Mm -hmm. Sino ang mga naniniwala sa akin? Bibigyan ko kayo ng 110% performance. Walang kinikilingan, walang pinuprotektahan. Servisyon <laughs> totoo lamang. Mm -hmm. Di ba? Mm -hmm. Tapos, kaya ka nagiging gano'n? Kasi syempre, kailangan mong baguhin yung style mo. Yan. Kailangan mong ayusin mo. What do you mean yung, do? You mean doon, ayusin mo start? yung damit mo. Ayusin mo yung binibili mong sapatos. Exactly. Ayusin mo yung sarili mo. Magbihis ka. Hindi pwedeng Uh, Naka-sando ka lang pang mag-show ka mm. Unless character mo siya Bumili mm. ka ng mamahaling sando Para mm. magmukha kang mahal mm. Para yung binabayaran nila sa'yo Doon palang makita nila Ah, damit pa lang 100,000 na mm. Tingin mo Hindi sila oh. Sa'yo ko eh Diba? Tapos Performance wise mm. Hindi nila nakikita Yung araw-araw mong pagkanta Sa CR mm yung pagpiyok mo sa CR para kapag nagperform ka sa labas ang nakikita na lang nila excellence na lang mm. kasi kung babayaran mo ako pwede naman pero hindi ako handa pwede mm. akong pumiyok pwede kang mapahiya sa buong show mo ako yung pumiyok pumangit yung show mo mm. Pero pag kinuha mo ako, pupunta ako sa iyo nang nakat nakatingala. Sasabihin ko hmm. sa iyo, hindi ako nagyayabang, pero pag kinuha mo ako, eto ang may offer ko. Magalingan kayo sa akin o hindi. Wala naman ako magagawa mm. eh, diba? kung hater ka, lagi ka lang nagagalit mm. sa akin. Mm. Pero kung ma-appreciative -appreci ka talaga, ah, kaya. Kasi, innovate mo yung sarili mo. Dati wala kang full band. Mag-full band ka. Mm. Pero hindi mo kailangan idagdag yun dun sa binabayaran sa'yo. Kailangan ah. mo lang i-adjust yung sarili mo para mapatunayan mo sa kanila na Ah kaya mm. Tapos pag nakita ka nila mag-perform Makikita nila yung Kala kasi nila What's up everybody This is Michael Pangilinan Welcome to uh, This is my first song Everybody Hi everybody This is my second song mm. Wala hindi mm. May in-betweens yun mm. Na Ang binabayaran sa'yo Bukod sa talent mo Yung character mo mm -mm. Nap Pag napapatawa ko sila Ah, grabe, ano sila? Mm. Ang galing ah. Ano ka pala? Reachable ka pala. Akala mm. ko ano ka. Akala ko parang, ah, one, two, three, four, five songs. Thank you. <laughs> ako rin mismo. Kung ako, ganito kasi kailangan mo makita yung sarili mo kung bakit ka ganun yung worth mo eh. Tapos i-adjust ia mo parang, Ay, hindi, Loy, ganito lang muna tayo kasi, ah, uh, parang hindi ko kaya magsalita. Di diba? Pero kung sasalita pa lang, show na. Ah, mm. sa salita ko pa lang, eto na. Mm. Eh may kanta pa. Mm. May forma pa. Yun. Sa forma ko pa lang, makikita nila, ng, uy, idol ko to, magagaya ko yun. Mm -hmm. diba? Lumabas yeah. ako. Tapos binili mo yun, di ba? Oo, oo oh, siyempre. Oh, oh, ano yun, hingi? Oh. Ang swerte mo! Ang pakaswerte oh. mo! <laughs> <laughs> oh. Kung ganun, ba oh. ko din. Oo, oh. oh, di ba? Exactly. Kasi libre na yung exactly. damit ko exactly. eh. Exactly. Ah, garapal? Sabi ko nga uh. sa inyo, pag may ako nakakatrabaho, huwag kayong garapal, hmm. pero huwag din kayong lugi. Hmm. Ang sarap nun, di ba? Nagtatrabaho kang hmm. wala kang tinatapakan na parang, ito, ina, okay to. Alam ko mayaman kasi mm. to. Kaya tataas kong ko ng plus 150,000 to. Kasi alam ko magbabayad to eh. Wala naman siya magagawa. Kukunin niya ako. Hindi, mm. ito lang po ako. Mm. Pag natuwa ako sa show, nagdadagdag akong songs. Tumatagal ako. Mm. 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 Sinisingil ko ba sila? Nice. Mm. Pero same thing, pag pangit yung pinapakita sa akin ng tao, gagawin ko pa rin yung trabaho ko. Mm. Kung sino ako. Sino yung binayaran nila? Nag magbibihis pa din ako. Mm. Diba? Ngingiti pa rin ako sa harap nila kahit di nila ako pinapansin. Kakausapin ko pa rin sila kahit di nila ako pinapansin. Mm. Na kahit na kinakausap ko, camera lang. Kasi sa mga events, may mga camera sa harap mo eh. Diba? Para ma... Mm. oh kamusta kayo dyan? Pero sa camera ko, nakating akong mm. Pero, kailangan ko mapafeel sa kanila na parang, ah, ano, ano siya talaga. Hindi lang siya sing next song. Sing next song. Mm. He can also do this parang na-appreciate niya rin yung, oh, ito po, yun, itong second song ko, actually, ano to eh, uh, sa lahat, paano ko ba sasabihin to? Sa lahat ng mga naunang nabuhay kaysa sa akin, mm. ito ang kanta para sa inyo. Mm. So, okay, ma-offend, pero, di ba, uh, I think, ano to eh, pwede kong sabihin, alam nyo to, kasi, pang dual citizen to eh. Mm. Di ba? <laughs> Filipino, tsaka senior citizen. Mm. Di ba, iba doon, ngingiti lang. Oo. Uh. No <laughs> mo pero kasi mayaman sila hindi uh -huh. sila kailangan pwedeng <laughs> bawal 'yon bawal <laughs> walang ganon dapat kung masaya anong araw na 'yon sayahan mo lang kasi minsan mo hmm. mabuhay minsan event minsan lang ako nandun minsan lang kulang kayo makita 'di ba hmm. Bigyan niyo rin yung 100% kayo nanonood lang kayo and then doon doon mo pwedeng sabihin na parang let's say 100 pesos ako dahil kaibigan mo ako 80 na lang hmm. Tapos Pwede naman yon mm. Pero, ang minoto ko kasi sa life, dadagdagan mo lang ako ng 20 pesos eh. Mm -hmm. Hindi mo na makikita yung kaibigan mo. Ang ah, makikita mo yung karakter na binuo ko. Kasi pwede, nakikita mo nga ako, nag-uusap na tayo mm -hmm. ngayon eh. Walang bayad. Mm -hmm. Kinakausap kita. Mm -hmm. Diba? Siningil ba kita? Mm -hmm. Kung ganun ang life, mm -hmm. unfair. Mm -hmm. Bawal na ako magsalita ng maganda sa lahat kasi babayaran dapat. Mm -hmm. Hindi eh. It's just that that's my work. That's my only work. Mm. Work, magkaiba sa job. Mm. Yung job, pwedeng ito, podcast. Mm. Diba? Gusto ko siya. Pwedeng kumita kahit ba? Diba? Mm. Mm. Pero yung work, that's my gift. Kahit na hindi mo ko bayaran. Yung dati ko naman, 10,000 lang ako na isang mm. show ah. ba? Diba? Mm. Lahat tayo nagdaan sa mababa. At mm. kailangan mo lang din pataasin yung sarili mo. Kailangan bigyan mo ng worth yung sarili mo para ma-feel mo you're going up, di ba? Parang nag nagbubus yung ano ngayon. Parang nagle-level up ka as an artist, o ano man 'yan, as a film director, as a basketball player, whatever field you are. Ano eh? Pwede mong bigyan ng presyo 'yung sarili mo basta 'wag ka lang mag-iisip na parang Mafi-feel mo yan, eh, na parang, uy, sobra yung sinisingil ko sa ginagawa ko. Ang pangit nung... Alam ko pangit eh, Anong pero sobra yun, yung... Pero sobra yung singil ko. Hindi, pinaglalaban ko talaga na, hindi, Loy, eto talaga yung presyo ko eh. Mm. Kung hindi nila kaya, madal, in, 8 billion ng tao. <laughs> 8 billion. Sa Pilipinas, 100 million. Isa, makikipag-away ka. Mm. Di ba? Mm. Hindi. Hintayin nyo. Ayaw nyo akong kunin. Mm. Hintayin nyo yung ginagawa ko sa internet. Bibigay ko to ng libre. Mm. Babayaran nila ako, hindi. No. Hindi, di ba? Mm. Pero makikita nila yung work ko. Mm -mm. Para pag kinuha nila ako sa show, akala nila yun lang. Pag lumabas ako sa show, more than that. Pero naglabas ako sa inyo ng libre, wala akong siningil. Ganda point yan. Mm -mm. So, pag ayaw nyo kunin, okay lang din, pero pag kinuha nyo ako, makikita nyo kung bakit nyo ako binayaran. Kung, ganyari nga, sabi ko nga sa inyo, binayaran nyo ako, tapos di ko na-fulfill yung expectations ninyo. That's not my problem anymore. Mm. I know to myself, this is my work. Mm. Kung para sa'yo pala nakulangan ka, hindi. Mm. Hindi ka lang nagsalita na, ano ba naman yung, uy, pwede bang mag-additional one song? Mm. Hindi mo siya sinabi. Mm. So, wala akong pala isipan na, magiging excellent pala ako sa'yo pag nag-add ako ng one song. Mm. Ah, mo naman. Di ka pa, di ba? Mm. Ano eh, lahat, yeah. walang walang nangyayari sa mundo na hindi na pag-uusapan. Exactly. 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 Di ba? So, kahit anong building pa yan, nag-usap yung mga architect, Mm. contractor dyan bago nila iniisip. May blueprint yan. Ganon din yung performance. Mm. Mahira mag-perform nang wala kang blueprint kung anong nangyayari sa performance mo, ha? Mm. And along the way, makikita mo yung blueprint. Depende sa pagtanggap sa inyo ng tao. Hindi nila kasi alam yan. Akala mm. nila kanta kanta lang. oh, eh. Mm. Di ba? Na, Ang ganito kasi sa Pilipinas. Kung sinong pinakasikat, okay lang babayaran ko yan. Kailangan ko yan eh. Sikat siya eh. Dami manunood yan. Mm -hmm. Etae yung performance. Dami mm -hmm. ko naririnig na gano'n. Mm -hmm. Diba? Hindi ko rin pinagyayabang na pag naririnig nila yung performance ko, hindi sa akin to nang gagaling ah. Sa mga taong inside dun sa yeah. event na yon. sinasabi nila mismo sa akin na parang sulit yung binahid ko sa'yo. Bro, mm -hmm. sulit talaga. ba? Diba? <laughs> Kukunin kita ulit ah. Mm -hmm. Hindi sa akin nang gagaling yan. Uh -oh. Kailangan ko lang to sabihin para malaman ninyo yeah. na <laughs> hindi ho ako nagyayabang na parang kailangan, ah, kaya pala dapat kailangan natin siya, siya, kailangan namin siyang kunin. Hindi. Kung uh, ayaw nyo nga akong kunin, uh. okay lang. Kumuha, kunyari, 100 pesos ako, kinuha nyo yung 50 pesos. Magdadagdag na lang kayo ng 50 pesos yung gusto nyo na talagang kunin. Mm -hmm. Ako talaga mm -hmm. Kung ayaw niyo naman Dahil nagtitipid kayo 50 pesos kunin niyo. May papayag dyan Aww. Pero hindi mo makikita Ever Wala kang maririnig Na tunog Michael Pangilinan mm -hmm. Doon sa 50 pesos Pero I'm not against The 50 pesos mm -hmm. Worth niya rin yun eh mm -hmm. Yun yung worth niya eh mm -hmm. O day siya yun Pero kung sinasabihin mo na Ay Yung 50 Hindi ganun ka ano dapat pala, kinuha na lang natin <laughs> si 100. Uh, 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 o ngayon, pag kinuha mo si 100, 150 na gastos mo. nagdalawang mm -hmm. uh, Nagdalawang gastos ka. Yeah. Tapos nung napanood mo si 100, dapat eto Ito na lang. lang. At inuna ko na yung 100. Eh. Mm -hmm. 100 lang gastos mo. Masaya ka pa. Na-fulfill mo pa yung... Kumbaga parang dream mo yun eh. Kailangan makuha ko to sa kasal ko. Mm. Kailangan mm. mapakanta ko ito sa asal ko Pero kung nagtitipid ka Huwag ka na magpakasal <laughs> <laughs> Magpatugtog ka na na YouTube Sa asal mo uh, uh, I'm not against them mm. Na yung mga sinasabi Parang amahal mo naman Okay lang po yan mm. Kahit kayo Sa negosyo nyo Sa craft ninyo Pumapayag ba kayo Na ibaba ng hindi nyo worth? Mm. Minsan siguro mm. Once every blue moon ba diba? Pero pff, Hindi If you know your worth Once you know your worth ano eh, malalaman mo kung sa ang level ka lang din. Yeah. Hindi ka na pwedeng pumunta sa mas mataas sa'yo kasi nga, hindi mo worth. Hindi mo worth yun. Hindi ka pwedeng gumalaw mayaman. Hindi ka mayaman. Diba? May additional two questions ako dyan sa sinabi mo. Pero, syempre, um, yung, kung dito pala sa, kung meron kayong additional question. Oo, oh, para question, ano na tayo? I, Para rin ano pero pwede na tayo mag ano eh, no? Mag-rap din eh, no? Kasi ang dami na nung pinag-usapan mm -hmm. natin, eh. Sobra, paano eh, sobrang paano, dami. Pero paano ka paano kumbaga, ka no? Kasi sinabi mo sa amin, ayun sa mga people na nanonood, hindi lang naman sa kanya 'yung pera late. Eh. Kumbaga, may oh, pinababihin siya ng damit. yan, yan hindi ko sinasabi oh. 'yan eh. Na parang may driver ka? Yes. Oh. May road manager. Ka? Yes, may pero personal assistant ka, ka. Yes, meron kang videographers. Yes. Mm. Lahat ho yun may bayad. Mm. Musician pa. Musician, pa. Mm -hmm. Sa tingin nyo, sa babayaran nyo sa akin, legit, ano yun? Uh, 100% sa uh, Net? <laughs> <laughs> Neto. Pero hindi ko kailangan na-explain nga sa inyo yun. Gets, uh, Pero uh. yung ibang kinuha mo, wala namang ganun. Uh oh, oh, oh. Pero I'm not against them. Mm. <laughs> hindi lang nila na-gets na kapag meron kang ganun, iba rin tingin sa'yo. Mm -hmm. Doon palang premium Mali. mo na. Totoo. There's value in it. Yeah. Pipiliin mo lang din yung mga taong gusto mong makasama. Yung mga sasama sa'yo. Kasi, yun nga, dalawa lang ang tao. Yung isa, walang pakialam. Yung isa naman, secretly gusto kang bumagsak. Mm. So, be careful dun sa mga tao na ganun. Por, hindi porke, O oh, kailangan ko pala ng ganun. Kailangan ko pala ng... Uh, kailangan ko pala ng role manager, PA, ganyan. O basta, kung sino lang kunin ko, di ba? Uh -oh. Para lang magkaroon ng value. Eh hindi, hindi kayo close. Pag nagkasama kayo, para kayong value. Diba? Uh -oh. Hindi mo lang kayo nagpapansinan. Wala rin. Pag, paano mo magmumukha yung, kung <laughs> ang concept mo lang is, kailangan ko magkaroon nito para magmahal ako. Hindi. ama. I I built this. Mm. Di ba? May empire tayo sari-sarili. Mm -hmm. May kingdom tayo pare-parehas. Kailangan mo pagandahin yung kaharian mo lalong dumadami yung kawal mo, lalo mong kailangan pag-igihan yung mga bagay. At kaya may queen. Para alagaan ka. Kasi hindi mo rin kayang maging hari lang all the time. Mm. ba? Diba? Sa atin, ganito. Bilang content creators or whatever, anong mong tawag sa atin. Yung, uh, ang content natin, yun yung hari sa lahat. Pag may content ka, may ipanan ka. Mm -hmm. may warrior ka eh pero kailangan mong bumuo ng community na magmamahal doon sa hari which is the queen the mm -hmm. community is the queen mm -hmm. so yung queen pag minahal niya yung hari walang imposible sa hari yeah kahit anong content kaya kong gawin yan basta bigyan niyo ako ng idea queens Totoo queen lang ah, wag queens. Pag queens. queens, madami yun. <laughs> <laughs> parang oh. ano eh, parang isipin nyo naman, babayero <laughs> na <at> naman si Paul eh. <laughs> oh, diba? <Duhang>. Ako <laughs> clear ko lang, kiniklear clear si, ko lang. Uh, si Derek yan, mabait yan. O si si, si La Laalre. Ito pala, question pa. Um, baka pwede ka makatulong din dito. Marami, maganda no, kasi maraming mga nandito part of our team is um, babaero dati. Ayusin natin yan. Ayusin <laughs> natin yan. <laughs> uh -oh. Ay, sumasagot, sumasagot. Oo. Pag oh. hindi. Alatang siya nga <laughs> babaero dito eh. <laughs> siya tinamaan eh, di ba? hindi, <laughs> marami dito mga, ito, merong mga service, service craft. Di ba? Yung parang, hmm. they, they're Sorry. paid for their service na parang, siyempre, sabihin ng mga tao, wala ka naman capital dyan eh. Skills yan eh. Now, ang question ko sa sa'yo, uh, I want your inputs on this. How do you determine your value? Um, how do you determine your value? That ito pa lang presyo mo. Ito Paano mo dati sabi mo dati 10,000 lang. Mm. paano mo itinaas? Itinataas. At paano mo nalalaman kung ito na 'yung taas? Sa amount of work. Sa amount of work na pinapakita mo. Kasi may work hours tayo kahit sa company, 'di ba? Magla-login ka. Pag maaga kang nag-log out, makikita ng kumpanya mo, hindi ka itataas kung marami kang tama-tama. Kulang na work, mm, working hours. Working hours. Same thing with your craft. Kung hindi mo alam paano tumiklada ng paano kumulot. Pag inaral mo siya, inabot ka ng 3 months sabihin mong 10,000 per month, that's 30,000. You can increase yourself 30,000 more because mm -hmm. pag nag-perform ako, may kulot na ako ng gano'n. Mm -hmm. mm -hmm. it, it really depends nyan. on your work. Maganda. Yung workflow mo. Kaya sabi ko sa inyo, bigyan nyo 100%. The more 100%, the more chances na pwede mong tumaas. Mm -hmm. Pero pag 50% lang, hindi mo pwede sabihin 100% tataas ko. Hindi. 50% lang binibigay mo eh. Mm hmm. So yung workload, workflow, working hours, as long as you're doing your work, na ba? You're doing your work, your your, your gift, araw-araw, na ano, obsessed ka sa kanya. Lagi kang kumakanta, lagi kang, lagi mo kinakalikot yung piano, hmm. nagpapatugtog, na instead na, de ba? Ganito, tumingin ka sa flat earth, 'di ba? Ganyan, lagi ka nagpapatugtog. Wala nating ano, ang ganda kasi ng example niya, eh, 'di ba na? Wala kasi kwenta sa mga normal na tao. Sa normal na tao, ha? Pero kung scientist ka nga, may worth sa 'yun, 'di ba? Kasi nga scientist ka, eh, 'di ba? O hindi na sa flat earth, sige. Kasi baka sabihin niyo against ako sa mga ganun eh, 'di ba? Yung mga ano, mga naniniwala na lang sa aliens uh -huh. <laughs> Marami rin ganoon uh -huh. conspiracy people 'di ba Naubos yeah. 'yung oras Nothing against that mm. and what if 'yung pagnood mo ng alien 10 hours every week mm -hmm. 'di ba in 4 in 1 month may 40 hours that's 2 days less than 2 days So 'yung ibinubuhos mo don per month 480 hours 'yon sa isang taon. Yung 480 hours mo, pag inilagay mo siya doon sa, let's say, camera ka, kinalikot mo yan for 480 hours. Next year, pwedeng kung 100,000 ka, pwede kang mag-140. 148,000. Diba? Kasi, hindi mo rin pwedeng, di ba, wala kang inaaral, tapos nagtumataas ka, Totoo. gas lang yun. <laughs> di ba? Saan nanggagaling yung gas? Dati, oh. nabutan nyo ba yung gas sa 20? ba oh. 15 pesos? Wow! tas wala akong kotse nun. Di ba? Ngayon may kotse ako. sixty, oh. 60? 60? Diyos yeah. ko. Pero wala kang pakialam doon kasi kahit naman ano mangyari. Pag di ka nagpagas, sinong talo? Oh. Talo ka din. Kaya ang papagas ka din eh. Ang ganda nung sinabi mo, no? Kasi like, maraming nagsasabi na I'm working on my craft. Pero, hindi siya translated sa numbers. So maganda na ano. Kailangan so, mo rin alam mo nga din 'yung sarili mo, kilala mo 'yung sarili mo. May my working arts talaga 'no. Important. Oo, na parang hi, pero 'wag din nga 'yung over grinding. Nakakapagod 'yun. Mas nakakapagod Awa. 'yung overgrinding grinding kaysa doon sa underground. mm -hmm. Mas nakakapagod mm -hmm. 'yung over. Mm -hmm. Kasi 'yung underground mas masaya nga 'yun eh. Mm. -hmm. ba diba, wala akong ginagawa. Hindi nakakapagod 'yun. Pero pag overgrind ka naman, feeling mo dahil nagahabol ka dot itaas ko dot itaas ko itong ano ko ganito ganito ganyan yung worst ko. Eh nagkasakit ka kasi hindi ka na nagpapahinga. Wala ka naman Mataas ito. ka nga wala kang show. <laughs> Tama 'yun, wala kang show. Uh -huh. Uh -huh. Balance uh -huh. lang. Uh -huh. Yan. Pag sinasayaw kunyari, bigyan kita na example mas maganda. Uh -huh. Kunyari ginawa mong 150 from 100. Uh -huh. Walang kumukuha for two years, dun magtaka ka na. <laughs> diba? Magandang Kasi, point. kailangan mo siya ibaba ng 130. Pero kunyari, naniniwala ka na ginagawa mo yung work mo. Yeah. Nagpapakita ka ng covers, nag, diba, snippets, no? ganyan, ama, anong ama. life mo, nagbibigay ka advice. Ano eh, pwede mo ipagyabang yung worth mo eh. Agree. Kasi, ang diamonds, bago yun makuha, Ilang taon, ilang pressure, ilang sunog yung pinagdaanan. Mm. Kaya siya ganun kamahal. Mm. Pero kung napupulot mo lang, kunyari bato, <laughs> napupulot mo lang, may worth ba ang bato? Wala because they're everywhere. Mm. Diba? Mm. So, make yourself parang be a diamond. Mm. <laughs> oh. Shine bright like a diamond. <laughs> kaya yan ah. Ayan, diba? si, ano lang si John Lloyd na kumukuha ng camera. So, yun nga kalikot ka lang ng kalikot pero camera lang kalikutan camera lang kalikutan mo. So, <laughs> so um ito last word siguro. Um paano mo malalaman na ano? Paano mo malalaman kunyari ako ba yung next big star? Michael Pangilinan, next um John Lloyd, <laughs> next Derek, 'di ba? So parang next Um, John Lloyd. ano yung masasabi mo sa mga people who to be someone doon sa craft, craft na piniguruso nila. nila. What are your words? um <clears throat> Walang nakakaalam ng future. But you can only know your next move. So you focus on your next move. Maybe on your next next move. Mm -hmm. Diba? You become who you really want to be in life. So there's no formula. It's just that the formula is you have to be obsessed with your work, with your craft. You have to give something to the world so the world will give you also something. Yeah. For, kunyari, wala ka pang community. Ang goal mo lang muna is to build a community. Huwag ka ng money. Darating yun, bonus yun eh. Ganda na. Eh? Bonus yun. Aww. Kasi yung community mo nga yung queen eh. Pag nagbibigay ka ng 100% sa mundo nang walang kapalit, magugulat ka na lang din yung mundo babayaran ka. Hindi mo na rin alam saan nagagaling yung perang nilalabas ng mundo. Mabait ka. Lagi ka lang mabait for five years. May mga taong, may mga taong ganito eh. Ang bait mo, bigyan ng 100,000. Uy! saan <laughs> galing yun? Binigay sa iyo yun. Mm. Diba? Binigay sa'yo yun. Diba? Binigay sa'yo ng mundo yun. Na hindi mo naman hiningi yun eh. Pero alam mo lang na maganda lang pinapakita ko. Alam ko maganda lang din babalik sa akin. Um, yun dun sa para mo malalaman talaga. Ako talaga hindi ko masabi. Hindi ko rin masagot kung paano. Mm -hmm. <laughs> yun nga, yung, yung paano, yun yung chamba. Oh. ba? Diba? after five years, kinito yung bakit ba ikaw sa wish, biglang gumanon. Chamba yun. Di ba? Ako yung pinakinggan nung mga panahon na walang mapakinggan yung mga tao. But I did the work. Kinat yeah. ako dun. Di ba? So you give yourself 100% to the world. The world will give you whatever you want in life. Mm. You attract what you say, what you do, what you mm. feel. May mga moments na panghihinaan yung utak mo. Pero ganun talaga yung life eh. Hindi talaga, walang talo, walang regrets. Mm. Learnings lang. Tsaka what's your next move? Ako pinaka-importante talaga yung next move eh. Kasi after nga nito eh, hindi naman pwedeng magstay ka dito. Kayo, mag edit pa kayo eh. Nandito pa kayo. <laughs> ba? Diba? But me, mm -hmm. I'm on to the next move. Also, yeah. next move nyo yun. Yeah. Paano natin edit na maganda to? Yeah. Mahirap to, mahaba to. Pero kailangan kong mm -hmm. mapakita rin sa mundo, eto yung team. Mm -hmm. Eto kami. ba? Diba? So, ang ganda ng concept ng life na kahit ano pang ginagawa mo sa life, matuto kang mangarap. Walang bayad yung pangarap eh. Pwede mo nga pangarapin na ikaw maging presidente eh. So what if, ganito, tanongin kita ngayon po. Ikaw ang magiging presidente next helalan. Mm -hmm. Anong goal mo ngayon para sa Pilipinas? Mm -hmm. Diba? Mm -hmm. Bibigyan ka niya ng thoughts na yeah. para kang presidente mag-isip. Tama, tama. Pag inisip mo na ikaw si next Michael Pangilinan, mm -hmm. bibigyan ka ng thoughts ng utak mo. Tama, tama na anong gagawin ko para maging next, Michael Manatabang. Pangilinan? Me, may aim, ako, yung goals ko, bakit ganun si Chris Brown? Bakit ang galing niya? Mm. Bibigyan ako ng thoughts na parang, okay, hindi man gayang-gaya, mm. but I think I can, kasi idol ko siya eh, yun yung in-idolize mm. ko eh, di ba? So, dun ako dapat mag-stick. Okay. So, Totoo. On my next move, might be, mm -hmm. on my next move, I'll become the next Chris Brown of the Philippines or whatever o ano man tawag mo doon. Yeah. So, ayun. Mabibigay ko lang sa mga aspiring uh, any field na yeah. gustong puntahan yung mga goals nila, yung mga dreams nila. Basta, ano, maniwala ka lang talaga kasi, hindi mean, ba, yun, ito naman, corny nga ito, eh, lagi natin mm -hmm. sinasabi, maniwala ka lang sa iyong pangarap. Mm -hmm. Lahat ay mangyayari. Mm -hmm. Alam mo naman yung gagawin eh. Mm -hmm. Pero pag hindi mo ginawa, wala kang pwedeng sabihin na unlucky ko naman. I'm ah, so unlucky today. Totoo. Wala kang ginawa, hindi ka pwedeng tyambahan ng mundo. Mm -hmm. Pero what if on your next move, noa mm -hmm. diba, mm -hmm. biglang sumikat. Yung dati bang kunyari sila Lola Amor ngayon sikat na sikat yung ano yung Rainy, ano ba? Yan? Raining in Manila. Mm -hmm. alam mo 'yon? Nung hindi nila nilalabas yung Raining in Manila. I have a question for you. Kilala mo sila? prior to raining in Manila? Hindi, hindi ba? Diba? Pero nung lumabas yung raining in Manila, kilala mo sila? Kilala ko na rin sila eh. Mm. Ginawa nila yung work? Hindi. Ginawa. Mm. Nung ginawa nila yung work, on that next move, kilala natin silang lahat. Mm. It might be on your next move, not on your past life. <laughs> Wala ka mm. ano na magagawa doon eh. So, sa lahat ng mga ano, kunyari mag-gym ka, ito napakinggan ko lang to kay Coach Hipe, sabi niya, ano may mo sa mga aspiring bodybuilders natin niya sabi niya. Kayo, kung nagji-gym kayo, wag na kayong hihinto, tas babalik din kayo. Mm. Di ba? Kasi kung huminto ka, kung bumalik ka, wag mo na ring sabihin sa sarili mo na bakit ka bumalik. Kung huminto ka naman, tapos, yun nga, bumalik ka, wag mo na ring sabihin sa sarili mo na bakit kaya huminto noon. Hindi focus ka na lang kung ano yung meron ka ngayon. Mm. Kung bumalik ka, balik ka lang. Huwag mo na isipin na, Bat kaya ako mintunon? nun? May magagawa pa ba yun? <laughs> diba? Hindi. May learnings lang. Pero yeah. walang regrets, walang talo doon sa moments, mm. sa time na yun. It's really the next move talaga. Ako naniniwala ako yung next move mo pinaka-importante sa buhay. Kasi pwedeng iniisip mo yung two years from now, eto si Michael. Gusto ko yeah. ganito. Eh, may nakapanood nito na angasan sa akin, sinaksak ako, matay ako. Wala na. Ano pang next move mo? Ang next move mo, di kita mali. Patay ka. Diba? Paglalamayan ka. Pero ito ba isang maganda? Dahil nang pag-usapan natin, pag, lahat tayo mamamatay, di ba? In the future. Pansinin ninyo. Paglabas niyo sa puwerta ng nanay nyo, umiiyak kayo. Ang unang goal ng doktor, kailangan umiyak para malaman natin kung healthy. Pag namatay ka, ang huling gagawin sa'yo, iiyakan. So it's a cycle. Mm -hmm. So, kung naisip mo na iiyakan ako bandang huli. Ang goal ko ngayon, maraming umiyak sa akin because of the help na naibigay ko sa kanila. And that's why we're doing this again, the MML the podcast, M Music Live the podcast. Mm -hmm. We are live here dito sa MML Studio Gusto mm -hmm. ko ano talaga. So, kung maibigay sa inyo 'to ng walang walang wall. Gusto ko makapasok kayo doon sa hirap talaga. Kasi mahirap talaga. Hindi madali yung life. Ah, uh, mangarap lang kayo. Mm. Sobrang ano, medyo nagiging emotional ako kasi mm. ang dami kong gustong gawin na sana magets nyo. Kasi pag nagets nyo, promise, iiya kayo pag namatay ako. Mm. Yun eh. Iiya kayo. May mm. iiya kayo sa akin parang, ay na, nakakahinayang naman. Namatay mm. siya agad. Dami mm. ko pamatututunan sa kanya. Mm. Diba? And, I'm proud na ano nangyari tong first episode. Tagal ko na tong gustong gawin. Mm. Ano, kulala ka? Okay lang umiyak. Yeah. Mi minsan mas maganda umiyak kasi mm. nararamdaman mo na boy ka. Tapos yung iniiyakan mo, yun yung mga bagay na gusto mong gawin na kasi hindi mo na mahintay yung moment na hindi mo na kayang maglahad. Pero ang daming tumutulong sa iyo dahil nagawa mo yung work mo. That's the fucking goal. Mm. 'Di ba hindi yung kailangan may 3 million TikTok ano oh, views. Uh, nothing against mm, them, but mm. you know, you can be more. Yeah. You can fly more. You can yeah. be whoever, whatever you want to be. It's just that hindi mahirap. Eh, hindi madali. Mahirap yung ano. Mahirap yung work. But, yeah. pag ginawa mo yung work, and you, you just know your next move, you just do it, and then after you did your, yung next move na inisip mo, next move again, That's it. Maybe nga, you're the next big superstar. Yeah. Diba? So, diba? in your craft, in your field. Yeah. So, iwanan ko lang kayo sa lahat ng pinag-usapan natin. Darating yung panahon, wala ka nang kakampi. Sarili mo lang. Mahalin mo yung sarili mo. Bigay mo yung nararapat sa sarili mo. Kung rest man yan, you rest. Kung work man yan, you work. Hmm. And you always pray. You always ask, seek for help and guidance. Minsan natatakot lang tayong pisan kasi masyado tayong takot dun sa ano kayo sasabihin? Ano kayo mangyayari? Hindi. Do it now and then see see it for yourself anong pwedeng mangyayari. So just pray. Ako, lahat to pinagdasal ko lang to sa Diyos at alam ko hindi ko rin alam yung next move but I will just pray. I will just ask for guidance and I'm praying to each and every one of you lahat ng na mga nanonood nito na sana lahat tayo mag-succeed and gumanda yung journey. Sana may mga bagay kayong natutunan dito sa podcast na to at sa mga susunod pa naming episodes. Hindi namin to ginagawa for the sake of money but in reality you have to have money so your life will be comfortable and when your life is comfortable now you can render more good ideas that will create good opportunities, good money, good work for you. And it's a cycle. The more ideas, the more money you can render, the more money, the more comfortable you have. Hindi hindi ka magiging masaya sa money. Depende. Kung paano mo nakikita yung kasayahan talaga. Yung money, gagawin ka lang yung komportable. Yeah. The more comfortable, com comfortable you are, the more mong maayos yung sarili mo. Hindi ka nagigising bukas, paano kaya yung bill namin? Wala nang mm. ganun. Good ka na kay Lord. Mm. Diba? Kung ang ibon nga lumilipad, tapos mm. makakain eh. Mm. Hindi naman kinakausap natin yun. Diba? <laughs> yung iba, nag-aalaga lang, pinapakain. Mm. May God word, ano? work din ni God yun na parang mm. binigay ka sa aking ibon ka, pinakain kita. Mm. Diba? Work din ni God yun. Pero tayo, tao tayo, tapos kung mahal nga ni Lord yung mga mga leaves, mga mga halaman, do. Diba? yung mga li mm. living things. Yeah. Tayo yung pinakaswerte yung living things. Mm. Because we can we have our, we have consciousness mm. na pwede mong gamitin sa masama at pwede rin sa mabuti. Hindi ka pipigilan ni Lord kung gamitin mo siya sa masama. Hindi rin niya tatanggalin yung talent mo kung gamitin mo siya sa masama. Pero lagi ko lang sasabihin eto lang last na to promise. <laughs> Ang pagiging mabuti wala siyang bayad pero may sukli. Same thing sa pagiging masama. Hintayin mo lang din. Kung akala mo masaya maging masama, pag may masama ang nangyari sa'yo, hindi mo pwedeng sisihin yung sarili mo na, bakit may nangyari masama sa masama Hindi. Ba't ako nakakulong ngayon? Eh, pumatay ka eh. Masama hmm. yun. Pero kung maganda lang sa inyo, sabi ko nga sa inyo, kung maganda lang ginagawa nyo, kahit na gulpihin ka, eto yung totoong nangyari. Eto yung tama. Eto yung pinagsisiksikan ko sa inyo. Wala nang other story than this. This is the end of the story because eto lang talaga nangyari. Ito yung tama. Pinaglaba ko yung tama. Pinagtanggol ko yung babae na ginagago ng mga ibang lalaki. Mm. So kung iisip nyo na mamamatay ako dito dahil papatay niyo ako dahil pinagtanggol ko siya, mamamatay ako na angiti. Pinagtanggol ko yun mm. Pero kung mamamatay ako dahil pumatay ako ng tao, hindi ko pwedeng sisihin yung sarili ko. Maybe this is the time, the day that the Lord has made na ukunin niya na rin ako dahil sa kasamaan ko. Dahil ang demonyo mismo sumusunod sa Diyos. So, bakit mm. hindi ka susunod sa Diyos? Diba? So, mm. it's better to be with Him than, you know, on your own. Mm. Wala namang mawawala. Walang bayad si Lord. di ba? Mm. Pero may sukli siya lagi. Mm. Diba? Ang saya nun. Minsan nga mas sobrang sama mo na pero love ka pa rin niya eh. Mm. Diba? Sobrang saya nun. Ganun yung power. Un, yun yung unconditional love. Walang, ako sa akin, naniniwala ko walang tao makapagbigay ng unconditional love. Kundi si Lord lang. Yeah. So, kung alam mo na yun na sa Kanya lang yun, ba? Diba, dadali yung life mo pag sinurender mo lahat sa kanya kunyari lord din ako nag-iisip bilang tao nana tapos mm. na lahat end of podcast oh anyway maraming <laughs> maraming salamat again this is kel uh, we have our team here pakita nyo na lang sa uh, post natin yan Uh, this is Coach Paul. Uh, nandito lahat sila. Hindi ko na isa-isa yun. But anyway, I love you guys so much. Thank you for listening to us. um Tatry namin maging straight to the point with you guys. Yeah. Kasi pag pinapaligoy-ligoy, uh, gugulo tayo. But anyway, thank you so much. This is our first episode. We're so happy. Nangyari na siya. And dire na naman alam kung anong nangyari. But mm. pinag-usapan na natin to! <laughs> maraming maraming mm. salamat. Thank you! Mm. Um... Sa lahat ng mga ano pala, sa lahat ng mga magsi nito, sa lahat ng magko-comment nito, sa lahat ng magla-like nito, mamimili tayo ng mga lucky share, oh. lucky commenter and lucky likers na mananalo ng cash prize. Yan. Ah, uh, ayun, uh, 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 sponsor sa atin 'yan ng mga tropa natin na uh, sinabi ko sa kanila na may podcast ako, gusto kong magbigay ng ganitong tulong sa mga taong hmm. makapag share nito, makapag like makapag comment na about uh, their story or whatever. Eto, ayaw niya kasi magpakilala. So, mm. di ba? Isipin lang natin na si Lord yun. And alam mm. ko si Lord talaga yun dahil mm. binigyan tayo ng tao na magbibigay sa atin na gano'n para mm. ibigay sa inyo. Mm. So, ang pinaka-moral talaga ng itong podcast na to, lahat ng Lee itutulong mm. namin sa inyo. Uh, Let's go. Okay. Thank you very much, bro. It's a privilege na sa pilot episode mo kasama kita. One yes, of the uh, respected artists in the Philippines, brother. It's Sana. a privilege. Sana talaga. Okay, so ba ano pala yung gagawin nila para magkaroon sila ng, ma-avail nila yung... Wala, i-share mo lang. Iko okay. magko comment ka lang ng, I love you Kel, I love uh -huh. MML Pod, whatever. Huwag mo lang uh -huh. kumumurahin. Sige, syempre, <laughs> hindi ka namin mauhuli. Oo. Uh -huh. uh -huh. Diba? Sabi ko sa inyo, pag maganda yung kino-comment nyo, maganda rin yung pwedeng mangyari. Hmm. Diba? Pero kung nga ka sa comment mo, dahil sabi sa lang na kailangan mag-comment, pero yung uh -huh. comment mo naman na uh mo, -huh. diba? Wala rin yun, diba? And... You just comment, you just like this episode or this page, whatever. Basta ano, patry din natin baguhin na hindi na dito manggaling. Kung alam mo yun, kung sino talaga yung nangangailangan, pwede nating straight na sa kanila. Yung mga yeah. mga may sakit dyan, okay. mga may hospital bills or whatever. Ha, hindi naman po sa akin manggaling yun. Uh. Hahanap po tayo ng someone. Mm. Pinagkoconnect-connect ko lang po kayo mm. na may sobra siya, kulang mm. cool kayo. Mm. Dadaan lang po sa akin. Kasi yung pagdaan pa lang sa akin, si Lord na bahala yeah, exactly. eh. Ah, Hundred folds. Huh? Maniwala kayo. Yeah, huh? Hundred folds. Hundred okay. folds. Okay. Sige, thank you very much, thank guys. Thank you, everybody. See, See you again. On next, next episode. episode. So. Let's go. <laughs> <laughs> Grabe yeah. yun. Thank you, Lord. Oh. Grabe yun. M-Music Live. The Podcast.